Mr. Chair, in your recommendation na hindi dapat apply ang case rates po para sa COVID. So, pasensya na po, napahaba. But yun lang po ang gusto ko pong i-share. And maraming salamat po, General Morales, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Kimbo. Again, si Honorable Stella Kimbo does not only have a doctorate on health economics, pero isa po yan sa mga profesora namin sa pamantasan ng Pilipinas. Noong pong panahon namin, matanda po sa akin si Honorable Kimbo, summa cum laude po yan ng batch po namin. But anyway, Honorable Kimbo, the fee-for-service na pinabanggit po natin, it's not exactly the fee-for-service. I agree that there should be a ceiling. Ang nangyari nga lang po dito sa case rate na ginawa nila, and I've been telling General Morales about this ever since, nung budget hearing, magkasama po tayo, Honorable Kimbo, hanggang sa ngayon, na tama ka. Kumbaga po sa mafia, yung rikulo, nabuo nila sa isang policy under the case rate system, na dito nagkaroon ng butas sa korupsyon, dito nagkaroon ng butas ng panluloko sa pondo. But I do not also agree, dapat nga ho yung sinasabi natin blended na paghahalo. There should be a ceiling. The fee for service, hindi naman po pwedeng bukas lang. Kailangan may ceiling sa gastos. Nangyari nga po, I agree with you, the Honorable Kimbo, kailangan po mabuo natin ng isang formula. And tingin ko, pagka nagawa po natin yan, everything else will follow, computerization and everything. Because even if we computerize, if the policy remains, parang pong kinomputerize natin ang corruption sa loob ng PhilHealth. So thank you, Honorable Kimbo. I now proceed to the Honorable Dante Marcoleta. Honorable Marcoleta is recognized. Honorable Marcoleta, you're recognized. Wala pong sound, Congressman Marcoleta. Naririnig po ba ako? Opo, go ahead po. Salamat po, Mr. Chair, at ako po ay natutuwa sapagkat mukhang nakikita natin ang pinakaugat ng problema kung ang pag-uusapan ay ang issue ng PhilHealth. Tama po kayo sa inyong naunang pananalita. Natukoy nyo kaagad yung pinakaugat sapagkat ako rin sa pansamantalang pagdinig natin sa mga nauna sa ating nagtanong, lalo na itong pinakahuli si Congresswoman Kimbo, at palagay ko sasang-ayon din ako na yung talagang sentro ng suliranin sa PhilHealth ngayon ay yung all case policy. Nakikita ko na dapat talaga case specific ito sapagkat hindi nga naman tama na ipalalagay natin na ang pagbabayad ng bawat isang pasyente ay palaging nandun dun sa maximum. Samantalang tama rin naman na hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay yun ang talagang babayaran ng pasyente. At nakita ko, sa tuntunin naman pala ay kung sakaling sumobra, ang magbabayad naman talaga ay yung pasyente. Kaya hindi ko maintindihan yung logic, ano? Yung actuary nila, palagay ko malaki yung problema ng kanilang estimate. Kasi Mr. Chair, kung ibababa natin ang ating discussion sa umagang ito, ayon doon sa pangunahing o pangunang salita ng Pangulo ng PhilHealth, lumilitaw dito na wala na palang parang opsyon ang PhilHealth kundi bayaran ang isang ospital ng maximum, samantalang ang kanyang ang kanyang ginamit pala na medical intervention ay hindi naman pala ganoon karami. Gusto ko sanang tanungin si President Morales kung nandiyan pa siya, Mr. Chair. President Morales recognized. President Morales, naririnig po ba ninyo ako? Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Para po maintindihan pati ng mga kababayan nating nagmamonitor sa pagdinig sa ngayong umaga, kung tayo po ay nasa palengke o nasa talipapa, kunwari po ang pinag-uusapan ay bibili ang isang kababayan ng talbos ng kamote.
Halimbawa po yung suggested price, Mr. President, ay 10 piso yung isang tangkay ng talbos ng kamote. 10 piso yon, maaari po siyang tumawad, hindi po ba? Kung sakasakali matawaran niya ng 7 piso, mas maganda po kung maibaba yun. Tama po ba? Opo, tama po. Kasi po, ang inyong takot kanina, kaya nilalagay nyo sa maximum, yung ibang ospital o yung ibang talipapa, ang tingin niya doon ay talbos ng kamote, pero pababayad niya sa PhilHealth, ay yung pala yung arugula. Medyo mahal po yun sapagkat yun ay kinakain po ng mga medyo nakaririwasa sa buhay. O kaya naman po isang talbos ng ampalaya. At ang halimbawa, ang presyo po nun ay 15 pesos lang ang tali. Ngayon, ipinasa po nung talipapa na yung pala ay alfalfa. Mahal din po yun. O kaya spinach. Baligtad po ang nangyayari, Mr. President, imbes na makatawad po yung ating bumibili ng talbos-talbos, ang nangyayari po, ang binabayaran niya ay mas mataas na presyo dun sa produktong yun lang naman ang kanyang tinutukoy. Talbos lang naman po ng kamote. Isang tali ng kangkong Ipinasa na spinach, ipinasa na arugula, malulugi po talaga ang PhilHealth. Ngayon, Mr. President, ang issue po talaga ay yun nandun sa all-case policy. Siguro po, tingnan natin mabuti yan sapagkat dyan nag-uugat ang pinaka-problema ng PhilHealth. Ngayon po, Mr. President, bago ko po ituloy ang pangalawang tanong ko, sapagkat ito'y may kinalaman dun sa audit observation memorandum ng COA na ito po ay merong petsang July 9, 2019, Mr. President. Ito po ay naka-address sa inyo at for the attention of Mr. Renato Limsiaco Jr., Senior Vice President, Fund Management Sector, at saka sa nangalang Sherry Carmen Divina, Acting Senior Manager, Controllership Department. Ayon po dito sa kalatas na ito na ibinigay sa inyo ng COA, Mr. Morales, meron po silang 6 na observation. Binasa ko po ito, pero ito po ay tumutukoy doon sa pamamaraan po ninyo ng pagsusumite ng inyong financial statements at lahat ng may kinalaman sa detalye ng accounting at auditing yung mga figures ng PhilHealth. Sa tingin ko po, very valid po yung kanilang observation at kayo po yata ay binigyan ng 2 araw para sagutin ito. Kung ito po natanggap ninyo halimbawa ng July 10, kasi July 9 po yung petsa nito, sasabi ko po ba na ito inasagot na po ninyo sapagkat lahat po ng pagtatalo natin dito, maring pagtatanong namin, mawawalan po ng kabuluhan kung hindi po nakaayos ang inyong sistema na nakita po yung 6 na basic flaws o deficiencies na sa kaparaanan ng inyong pagbibigay ng detalye sa mga ulat ninyo, sa mga stakeholders natin. Can I assume, Mr. President, that the audit observation memo of the Commission on Audit has been replied to? Dito nga PhilHealth, you can answer back, please. Mr. Chair, ano po, may problema po talaga yung ating komunikasyon. Kanina ko pa po napapansin. Iminumungkahi ko sana sa inyo na sa susunod nating pagdinig sa napaka-importanting issue nito sapagkat dito tinutukoy na natin yung diagnostic condition ng buhay ng PhilHealth. Sa totoo lang, Mr. Chair, dito nakasalalay ang kapalaran ng marami nating mga kababayan sapagkat kung ito'y pera lang nating personal, Mr. President, siguro kahit hindi na natin masyadong ingatan, total pera naman natin personal nating pera ito
Pero ang pera po nasa inyong pag-iingat ay tinatawag nating fiduciary in nature. Ito po ay inyo lamang iniingatan in trust sa pangalan po ng mga stakeholders at mga miyembro nito na sa pagdating ng araw ay talagang kanilang aasahan sa pag-alalay sa kanilang kalusugan. Kaya mas lalo po natin sanang ingatan ito. Ingatan pa natin kaysa sa sarili nating buhay dahil hindi po natin pera ito eh. Mr. Chair, ang dami ko po sana gustong itanong, lalo na po yung mga detalye, pero meron po tayong problema sa komunikasyon. Inihiling ko po sana, kung papayagan ninyo, sa susunod nating pagdinig, sana magkita-kita na lang po tayo dyan sa plenary. Sasama po ako dyan kung nandyan po si President Morales at saka yung pong mga pangunahing responsible officers para mas madali po nating mapag-usapan sa mas efficienting pamamaraan na Mr. Chair. President Morales? Yes po, I'm here po. Mr. Chair, Go ahead. narinig po ba rin yung aking mungkahi bago ko tapusin yung pagtatanong ko? President Morales, narinig niyo po ba? Opo, kung kami po itatawagin ay pupunta ho kami sa plenary at magiging available ho kami. Mr. Chair, narinig po ba rin ako? Go ahead, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, kanina po ay iminumungkahi ko sana para maging mas efficient yung pagconduct po natin ng pagdinig ay lahat po sana ng responsabling official ng PhilHealth, kasama na po ang Pangulo, Mr. Morales, sana po ay maimbita natin ang personal sa plenary para lalo nating matukoy at mapag-usapang mabuti ang mga problemang kinasasangkutan po ng PhilHealth ngayon. Yes, Deputy Speaker Marcoleta, actually ho, talaga naman papunta ang PhilHealth. Nagpaalam po naman sila kagabi na kung maaari lang po daw ay pagbigyan sila dahil nagkatagalan po ng hearing sa Senado. Na ito naman po pinabayaan natin. Pero sa susunod po, we will make sure that they will be here in plenary, Deputy Speaker Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Napakarami po kasi ng mga tanong ko sa aking listahan. Pero ang iiwanan ko lang muna sa ng tanong kung meron na pong sagot ang Pangulo ng PhilHealth. Tungkol po doon sa audit observation memo na pinadala po ng COA sa kanila na may petsang July 9, 2020. Kasi po inihiling yata ng COA na isagutin nila ito sa loob ng 2 araw pagkatapos na ito ay kanilang matanggap. Gusto ko po malaman, Mr. President, kung meron na po kayong sagot sa COA, observation memo at kung po pwedeng ang mga kasama ko po sa pagdinig na ito ay mabigyan po ninyo kami ng kopya para mas maliwanagan po natin ang napakaraming problemang bumabalot sa PhilHealth ngayon. Opo, pwede hong malaman ko ano ho yung AOM number nitong galing ho sa COA, reference number. President Morales, Deputy Speaker Marcoleta. Ay 2019-028 close in parentheses 18 pagkatapos merong HQ o HO. May petsa pong July 9, 2019 at ang nakapirma po mula sa COA ay nagngangalang Julia Lacorte, Audit Team Leader, at Attorney Reynaldo Darang, Supervising Auditor. Ito po ay Audit Observation Memorandum na halos 7 pahina po. Thank you, Deputy Speaker Marcoleta. May we recognize COA? Ang COA po kasama natin dito kung pwede pong sumagot. Doon po sa inyong memo. At pala, ibig sabihin, last year pa po ito. Sa mga tweet, pwede nating i-assume na po na ito ay nasagot ninyo. Wala po kasi kaming kopya. Kung ito po ay nasagot ninyo, anim na observation po ito na sa tingin ko ay napaka-importante. Ito po ay tumutukoy sa pamamaraan ninyo ng pag-uulat, hindi lamang po ng inyong pondo, kundi sa paraan ng inyong pagtataya. Katulad po kanina ay nabanggit yung actuarial life
ng PhilHealth, nakatatakot na sabihin ninyo na isang taon na lang. Paano po nangyari yun? Para pong, kapag sinabi po kasi ng actuary ninyo, Mr. President, na hanggang 2021 na lang, o maaaring mas maada pa ng konti dyan, nakakatakot po yun. Sapagkat, paano po tayo nagkaroon ng actuary kung ganun din po pala ang magiging kasasangkutan ng pondo natin? Ang actuary po kasi, sa pagkakaalam ko, Mr. President, kaya tayo nag-hire ng actuary para mabantayan po natin yung buhay ng pondo. Hindi yung bigla na lang nating sasabihin na 2021 na lamang po pala nakapagbibigay po ng takot yan sa ating mga mamamayan, at hindi lamang po siguro corruption ng issue diyan, kundi takot na rin po ang naibibigay na impresyon para sa ating taong bayan. Hindi po siguro ganun ang objective ng PhilHealth, Mr. President. Opo. Yung pong actuarial calculations, may mga assumption ho yan. Yung PhilHealth ho, bilang social health insurance, ang bali re-insurer ho niya is the national government. May mga assumptions ho yung actuarial calculations na kung titigil na ho lahat ang pasok ng premium tsaka ng subsidy, maaaring ganyan ho mangyayari. Pero nakikipag-unay ho kami sa Department of Finance at sa Department of Budget Management at saka sa Insurance Commission upang mapangalagaan ho ang actuarial life ng PhilHealth. Based ho sa mga assumptions yung binigay ng actuary kanina. Ngayon, dun ho naman sa AOM ho ng Commission on Audit, nasagot na ho namin ng July 11 ito. Meron ho kaming stamp receipt. Ngunit magpo-provide ho kami sa inyong kopya ng aming sagot sa COA. Salamat po, Mr. President. Yung pong mga assumptions ng actuary, naiintindihan po namin yan. Ang hindi lamang po magandang marinig ay yung biglang malalaman po namin na sa mga assumptions na yan ay halos isang taon na lang ang buhay ng ating pondo. Sa palagay ko, yung ganun pong mga statements ay hindi kailangan ngayon, lalong-lalo na po sa panahon po ng crisis. Bago po mapunta sa ganung kalagayan ang pondo ng PhilHealth, dapat sana ay binabantayan po natin. Yun nga pong 10 taon ideal nga lamang po yun. Dapat nga sana ang buhay ng isang pondong katulad ng PhilHealth ay talagang nababantayan sapagkat yan po ay kakailanganin sa panghinaharap. Hindi po magandang impresyon na ang isang bagay na dapat ay tumulong sa panghinaharap na pangangailangan ng ating mamamayan ay yun po yung parang hindi nabibigyan ng kaukulang atensyon, Mr. President. So, hanggang dito na lamang po muna, at kung tayo magkakaroon pa po sa napagdinig sa madaling panahon, ay naasahan ko po na sana'y dyan na po tayo sa plenary. Magkikita-kita. Salamat, Chair Mike. At Thank you, Honorable Marcoleta. Pasensya na rin po at medyo choppy po yung inyong signal. Pero maraming salamat po. Narinig po namin yung inyong mga binanggit ukol dito. Ngayon naman po, before that, nakita ko po yung COA. Nandiyan po yung COA. Can we get COA to reply? COA, nandiyan po kayo? Opo, sir. Okay, COA. Good morning po. Good morning. Good morning po sa lahat. Opo. Ma'am, nagkaroon na po ba kayo ng COA report for nung 2019? Di ba wala po tayong report nun? Meron na po ba ngayon? Sir, ongoing pa po yung audit and maybe the report will be out by September. Okay, ma'am, but at this point po, I would like to inform na there are series and various ongoing audit being conducted by the Commission. One of those po is the actuarial audit that's headed by the Insurance Commission with support from the Commission on Audit and PhilHealth. Then there's another one, a special audit on premium contributions which composed of collections and remittances. That's being conducted by our Special Audit Office. Another po
and this will compose of the, part of this po is the ACR, or the all case rate. There's a performance audit also being conducted by our performance audit office. And yun po naman concern kanina dun sa mga fictitious, including na po yung well-med, there is also an ongoing fraud audit. But the lead agency po here is the National Bureau of Investigation. But in support po also by our fraud audit office. So Ma'am- yun pong mga concerns na narinig ko kanina, hopefully po, ma-address lahat ito when these special audits and investigations that are being undertaken will finally submit the report. Okay, ma'am. Medyo na-delay po, sir, medyo na-delay po kasi po dun sa nagkaroon ng pandemic. Pero nag-resume na po ulit yung mga teams and siguro po before the year ends, matapos na yung mga reports na yon. Oh, ma'am, punta muna ako dun sa actuarial audit. Tama po Opo. ba yung sinabi ni Congresswoman Stella Kimbo na yung pong projections natin na 10 years, hindi po dapat next year ubos na as being propounded by PhilHealth. Tama po ba yon? Actually po, parang hindi rin naman po kami convinced. However po, since meron pong actuarial audit na ginagawa ang Insurance Commission, ayaw naman po naming ma-preempt. It might be premature na mag-comment kami on that. That would depend on the result of the Insurance Commission audit. Okay, ma'am. So thank you for that. Yeah. Doon po sa Okay all case po. rates natin since 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Lahat po yan. Opo. Based on the COA, yung audit report nyo, talaga pong grabe ang nakikita nyong overpayments. Tama po ba? Actually po, yung sinasabi kanina ni President Morales na mayroong letter na sinasabi doon na hindi doon sa table, mayroong pong table doon from 2013, 14, 15, in short for the last 5 years, hindi nga po makikita doon. Kasi kung fraud po yan, syempre hindi naman po nila palalabasin sa financial statements. Ang ipinakita po doon ng COA, yung result ng kanilang operation na kinukompare yung income at saka expenses. So, kaya meron silang net income doon. Pero syempre po, kung fraud yun, hindi talaga makikita doon. At very clear po ang sinabi doon ng COA na it is not seen in the financial statements. Hindi po siya naka-reflect doon. The 154 being referred to. However, may mga findings din po kami dyan sa actual case rates na yan. Nandun po yan sa aming annual audit report ng 2018. And since I do not have yet a copy of the 2019, since ongoing pa, hindi ko po masasabi kung meron pa rin mga findings na gano'n. Pero meron pong part na sa report namin, yung part 3, makikita po doon lahat ng naging recommendations namin ng previous years kung anong status, whether po nag-implement ba ng PhilHealth yung mga recommendations, whether partially implemented, or whether not implemented, makikita po yun dun sa part 3 ng report namin. Oh, just for the record, di po ba from 2013, 14, 15, 16, 17, ang sinasabi nyo na kagad ay i-reform yung all case rates dahil nga doon yung nakikita sa random audit ninyo na meron talaga po mga overpayments. Yes po. Actually, meron po kaming observation dyan dun sa NCR. At nung exit conference po namin with the management ng NCR, tinake up po namin yan sa kanila. And since parang sinasabi nga nila, policy nila yan, it will naka-template na daw po yan sa lahat ng hospitals. We suggested na for the meantime na inaaral pa yung policy, baka pwedeng ang gawin na lang, whichever is lower. Ito yung all case rate na rate, and then the actual is mas mababa naman, so dapat whichever is lower. Kung mas mataas yung actual at mas mababa yung actual case rate, yun yung babayadan natin all case rate because that is lower. So ang recommendation po namin at that time, that was last year pa po, hindi ko pa po alam ang status ngayon, is whichever is lower sana. Meantime na, inaaral pa ulit nila yung policy kung paano nila talaga i-address yung issue na yon. Salamat po, ma'am. Mr. Chair. May interjection lang po Okay si po. Chairman Alvarado of the Good Government Committee. Go ahead, Vice Chairman Alvarado. Mr. Chair, i-comment ko lang, puwera sa maganda yung pagkakapokus ng dimples ni ma'am mula sa COA, ay kasama po ba sa mga nakitang findings ng COA, puwera doon sa overpayments, Opo. yung bulto naman ng mga ospital na hindi nababayaran
ng ng PhilHealth, lalong-lalo na yung mga public hospital, kagaya po ng Heart Center, NKTI, Jose Reyes, Bulacan Medical Center, at iba pang pampublikong ospital na tunay naman na nangangailangan ng bayad mula po sa PhilHealth. Thank you po. Actually po, meron po kaming observation dyan, and that involves yung accounts payable. Ang observation po kasi namin sa accounts payable, hindi sila nag-maintain ng subsidiary ledger kung kani-kanino sila may payable. Ang kanila lang pong subsidiary ledger para dyan sa accounts payable are for government, private, or individual contributions, and indigent. Kung kani-kanino pong HCI or hospital sila may utang, wala po silang subsidiary ledger na ganon. So paano po nila, for example, sisingilin yung isang hospital kung hindi nga nila alam kung may utang ba to sa kanila at magkano ang utang sa kanila. Kaya po pinapagawa namin sa kanila na yung major account nila na accounts payable, dapat supported yun ng subsidiary ledger kung kani-kanino yan at kung magkano-magkano bawat isa dyan sa pinagkakautangan nila. So, malamang po, that is one of the reasons kung bakit hindi nila mabayagan yung hospitals. Kasi they don't know actually kung magkano yung kanilang utang doon. And in reality, may utang ba talaga sila doon? May yung po, isa po yun sa naging observation namin, and that's embodied in our 2018 annual audit report. Maraming salamat, Miss Napakagandang Dimples mula sa COA. Thank you po. At Mr. Chair, naitanong ko po yung bagay na yan kasi po nung huling beses na may inilapit akong pasyente sa Heart Center, yung pasyente pong inilapit ko, constituent nyo mula sa Quezon City, at nakita ko siya, nandito siya sa labas ng South Lounge, ng South Hall, at tinanong ko siya kung ano ang maitutulong natin sa kanya. Ang sabi niya, kailangan niya daw ng tulong sa Heart Center. At swerte naman po tayo at meron tayong telepono nung namumuno ng Philippine Heart Center at agad naman po niya kaming tinanggap doon sa Philippine Heart Center. Ngunit nung nandoon po kami, naikwento na rin niya sa akin na kung pwede naman yung mga public hospital natin matulungan makapaningil ng mabilis sa PhilHealth. Dahil yung mga public hospital po, hinihinga natin ng pagkakataon, Mr. Chair, na magbigay ng libreng serbisyo para sa ating mga kababayan. Ngunit nasasaid po ang pondo ng mga public hospital pagka hindi po sila nababayaran ng PhilHealth ng maayos. Ngayon, ang masakit po sa atin, ang dami nating nakikitang overpayments. 100 billion ba, Mr. Chair, yung overpayments For the na past 5 years. allegedly? Yes, Oh, more or less. 120 allegedly, billion. 100 billion overpayments, pero mga pampublikong ospital hindi nababayaran sa tamang oras. Hindi tuloy makapagbigay ng karampatang serbisyo para sa mga mamamayang Pilipino, yung mga public hospital po natin. Iyan po, Mr. Chairman, ay napakalapit sa puso ng ating Speaker of the House, Speaker Alan Cayetano, lalong-lalo na ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado, na maraming pasyente tayong matulungan. Lalong-lalo na po ngayon, panahon ng pandemya, may COVID-19 tayo, kaya po ganun kahalaga na lamang para sa House of Representatives. Ang hearing pong ito, lalong-lalo na sa Committee ng Public Accounts, yung usapin na maitama ang pagbabayad ng PhilHealth, matanggal ang korupsyon, at magbigyan ng maayos at magandang serbisyo ang ating mga kababayan, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Alvarado. Thank you, Ma'am, from the Commission on Audit. We will now proceed to Congresswoman B.H. Herrera. Congresswoman Herrera, you may now take the floor. Okay, we will now, wala po si Congresswoman Herrera, baka po maya-maya babalik po yan. The Honorable Argel Kabatbat is recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, we still have the presence of PhilHealth officials, right? Magandang hapon po sa lahat.
Mr. Chair, allow me to start by saying that fraud is not new to PhilHealth. Mabuti pa nga yung pandemic, every 100 years bumabalik sa mundo. Dito yata sa PhilHealth, every time a new appointee comes into the PhilHealth family, paulit-ulit na bumabalik yung mga puno ng totoong mafia sa PhilHealth. Hindi lang po doctorate, hindi lang po nagdo-doktor, kundi naging doctorate na po yung expertise ng fraud sa loob ng institusyon na ito, na ikinalulungkot ko dahil marami po dyan ang mga naging kasama at naging katrabaho ko. Mr. Chairman, way back 2001, that was actually the peak where fraud in PhilHealth was really discovered. This was mainly due to cataract. And if may we request General Morales and the other PhilHealth officials, because nung pumutok po ang cataract fraud na ito, nagkaroon, kinumission ng Department of Health, yung isang grupo, to come up with a report. That report was called the Seacrest Report. Doon po naka-entail, in detail, how fraud was being committed and where the collusion was actually happening. Unfortunately, instead of this report being used to instigate and to instill reforms, this report became a Bible where others started copying how fraud via cataract operations can be committed. I joined Congress in 2004 at nung pumasok nga ako sa Kongreso, yung laban ng paglilinis ng PhilHealth ay dinala ko sa Kongreso. Fortunately, sometime in the early part of my first term in office, then our former President, Gloria Macapagal-Arroyo, asked me a few important questions and gave the directive for Congress to continue the investigation. Because of this, Secretary Duque, who was then a president of PhilHealth, allowed us to instill reforms related to cataract fraud. Nawala, subalit bumalik, nawawala ulit, bumabalik. That's why, Mr. Chair, I do hope that at this time, permanent reforms will really be installed because it's useless to be investigating. Ilang investigasyon na po ang dinaanan ng PhilHealth pero walang nangyayari dahil bawat panahon na merong bagong ina-appoint, they have mastered the art of fraud. Hindi po totoo na case rates lamang ang problema. Case rates actually simplified the fraud. But prior to case rates, kaliwat kanan na po ang fraud na nangyayari. Unang-una po sa listahan ng mga miyembro. Pangalawa po, sa mga remittances ng PhilHealth Premium. Baka po pwede nating balikan kung ano ang mga nangyari nung panahon na yun. Dahil kung tinitingnan po, just for disclosure, Mr. Chair, I became the chairman of the PhilHealth Board I think in 2015, up to the early part of 2016. Allow me, I'm not sure, but I think that was like 1 year and 4 months. At nung una nga pong pumasok sa PhilHealth, ang una po naming tinutukan ay baguhin ang case rates. A joint committee was organized because there were seemingly a lot of duplications between PhilHealth coverage and the free medicines being distributed by DOH. At ito po ang mga tinanggal. Example, magkakaroon po yung PhilHealth ng coverage na pamimigay sa ating mga rural health centers. These are packages, but the medicines actually covered are the same medicines that are already distributed by DOH for free. So to avoid duplication and to align the actual case rates, nagkaroon po ng reduction. I believe dialysis was one of those. Pneumonia case rates were also changed dahil nung panahon nga dati, na dokumento po yung track ng mga tao na hinahakot. And the problem with this, Mr. Chair, yung mga miyembro ng PhilHealth tila na abuso. The reason why I am repeating this again, because we have been trying so hard to convey this to the leadership of PhilHealth. Unfortunately, every time the leadership changes, many people are made to believe that fraud does not exist.
Kaya kung sa pandemya, kailangan nating tanggapin na totoo ang COVID, and we have to coexist in order to solve the problem of this pandemic, sa PhilHealth naman, kailangan po nating tanggapin that fraud is happening and that there is a syndicate inside, because if the leadership of PhilHealth will not recognize the existence of such syndicate, it will be very difficult to find solutions. So, Mr. Chair, allow me to request PhilHealth to submit before this August body all the memos issued by whoever assumed as chairman of the board and as president of PhilHealth, dahil meron pong mga memo doon na yung mga reforms that were initiated were all overturned. Second, Mr. Chair, sinabi ko po kanina saan po nanggagaling yung fraud. Una, listahan ng mga members. Pangalawa, yung pagpasok po ng pera, yung remittance. Ikatatlo po, yung mga collection, yung mga pagbabayad. Mr. Chair, may I inquire from General Morales as to the legal basis? I know that he is not directly involved in this, but he can be an instrument in cleansing this institution, which is very vital in terms of public health, because 60 to 70% of our out-of-pocket expenditure is from our own pockets. That remaining 40 to 30%, malaki po ang bagay dyan ng PhilHealth. So may we ask General Morales what the legal basis of the IRM is? General Morales recognized. The IRM was approved by the board resolution, which was based on the Bayanihan law and the specific law which I will provide. Are you done, General Morales? Congresswoman Janet Garin, did you understand the answer? Yeah, That Mr. Chair, satisfied you? I was actually asking for the legal basis of the IRM. Did he answer correctly, Congressman Janet? Were you satisfied with the answer of General Morales? I believe he mentioned that he's going to show the basis. Okay, Yeah, that's- General Morales, again, you are recognized. Again, General Morales, can you hear General us? Morales, paki-unmute po yung inyong Zoom. Okay. Paki-unmute po yung inyong Can you hear me? boses. Yeah. Yes, ma'am, Congressman Garin, the legal basis of the interim reimbursement mechanism. Excuse is the me, Public Act General number Morales, 75 excuse of me the po. Health Insurance Act, as amended by Republic Act 10/6. General which Morales, authorizes excuse me PhilHealth po. to supervise the provision of health benefits and to set standards, rules, and regulations necessary to ensure quality of care, appropriate utilization of series, fund viability, member satisfaction, and overall accomplishment of program objectives. Section 16 of Republic Act 7875, as amended, also says to formulate and implement guidelines on contributions and benefits, healthcare provider arrangement, payment methods, and then Section 16D also goes on to say to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions, professionals, regarding payment mechanisms, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of services. So, Republic Act 7875 po ang basis nito. And also Republic Act 929, series of 2020, declaring a state of calamity throughout the Philippines, imposed and unimposed enhanced community quarantine, and also the Bayanihan to Heal as One Act po. So yun po ang legal basis for the interim reimbursement.
Congressman Janet Garin, bago nyo po ipagpatuloy ang inyong pagtatanong kay General Morales, ay ipapaalala lang po ng committee ito na sana po always address the chair. Huwag nyo po i-address na direkta yung inyong kinakausap, General Morales, sapagat iniiwasan lang po natin na kayo'y magkasalpukan, lalong-lalo na kung magkakaroon ng mainit na talakayan ngayong araw na ito. At under the leadership po ng ating committee chairman, inaasahan po natin na sana po maging malinaw po ang inyong pagsagot sa mga katanungan. At muli, ipapaulit po natin yung tanong ni Congresswoman Janet Garin dahil tinatanong ko po siya kung yung kanyang tanong ay eksakto mong nasagot at mukhang sabi niya ay hindi daw. Congressman Garin. Maraming salamat po, Mr. Chair. Yung tanong ko po kay General Morales kanina, ano po ba yung ating legal na basihan nung pong nag-cash advance tayo ng bilyon-bilyon na pera ng PhilHealth papunta nga sa mga healthcare institutions? At ang natanggap ko nga na sagot niya, ang sinabi niya ay ang Bayanihan Law and a certain resolution which was, I believe it's the resolution and the implementation of interim reimbursement mechanism nationwide due to COVID. Yun po ba ang sagot ng ating butihing general, Mr. Chair? Just to align, kasi hindi ko siya kanina masyadong marinig. General Morales, pwede po bang, para po mas mapaliwanag nyo sa amin na maayos, pwede po bang pakitanggal muna sandali yung inyong face mask para po mas marinig po namin kayo? Ayan, gwapong-gwapo naman si General Morales eh. Ayan, pakinggan po natin muli. Yung base ho ng interim reimbursement mechanism ay Republic Act 7877, yung National Health Insurance Act, as amended by Republic Act 10606, may section 16 at section 16C at section 16D na pumapayag ho sa PhilHealth na gumawa ng healthcare provider arrangements, payment methods, at to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions regarding the payment mechanism, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of health services in behalf of its members. Yeah. So yun ho ang pinakabase ng Mr. Chair, tanong ko lang po kay General Morales at sa ating butihing officials ng PhilHealth, pagka po ba sinabing interim reimbursement mechanism, ibig po ba sabihin cash advance or ipadala ng una yung pera o hindi? Yes, Mr. Chairman, yung interim reimbursement mechanism ho ay isa pong cash advance, isang form ng cash advance. Nakakapagtaka po, Mr. Chair, kasi klaro naman po doon sa term, interim reimbursement mechanism. At ang pagkasabi po dito sa interim reimbursement mechanism, ginagawa siya para tulungan yung ating mga health facilities at ating mga ospital sa panahon ng pandemya o mga kalamidad, kagaya ng Marawi Siege, ng Yolanda, ng mga earthquake at kung ano-ano pang mga nangyari. Pero ang pagkakaintindi ko po, Mr. Chair, distinguished colleagues, nung ako po naging undersecretary ng Department of Health at doon po nangyari ang Yolanda, ang nakasaad po kasi doon, bibilisan yung reimbursement. Ibig sabihin, puputulin yung mga bürokrasya kung saan napakatagal ng reimbursement sa ating health facilities at sa ating mga doktor. Kasi napakaklaro po interim reimbursement mechanism. The word speaks for itself. Res ipsa loquitur. Para naman pong, hindi po ba, napakahirap pong intindihin. I am not a lawyer. I have my background on public health financing. Pero basic lang po, ang hirap pong sabihin na kapag sinabing reimbursement, cash advance. Hindi po talaga maitugma yung these two words, these two phrases. So if I may, Mr. Chair, may I ask another question? Kanino po ba ang pera ng PhilHealth? Pakiulit po, Mr. Chairman. Mr. Chair,
Sino po ba ang may-ari ng pera ng PhilHealth? Ang taong bayan ho, may-ari ng pera ng PhilHealth. Apologies, Mr. Chair, hindi ko masyadong narinig. Ano nga po yun? Sino yung may-ari ng... Congresswoman Garin, Mr. Chair, Honorable ang narinig ko po sa sinabi ng PhilHealth ay taong bayan daw po ang may-ari ng pera ng PhilHealth. General Morales, yes, please. Opo, Mr. Chairman, ang sinabi ko po, ang nagme-may-ari ho ng pera ng PhilHealth ay ang taong bayan po. Mawalang galang na po, Mr. Chair, distinguished colleagues. Dito po siguro nagsisimula ang lahat ng problema. Kung hindi po natin naiintindihan ang talagang nagmamay-ari ng pera ng PhilHealth. Hindi po siya pag-aari ng taong bayan, pag-aari po siya ng mga miyembro ng PhilHealth. Being a public health insurance, that's why its function as an insurance, lahat po ng insurance, nagbibigay ng premium yung mga miyembro. Kapag ikaw ay mga ilangan, yung insurance institusyon na yaan ang magbabayad ng iyong pangangailangan. And this is actually one of the biggest reasons of fraud. Marami po kasi ang umaabuso sa pondo ng PhilHealth sa pag-aakala nila na ito ang ninanakawan nila gobyerno lamang. While government subsidizes the premium of the indigents, when the government pays PhilHealth, that money becomes a money of all the members and the dependents of the Philippine Health Insurance. Kaya nga po insurance. So babalik po tayo, Honorable Mr. Garin, Chair. last question, please, if you may. Thank you. Mr. Chair, I would like to pursue the investigation on the legal basis of the IRM. May we also request an itemized list of who received an interim reimbursement mechanism and who owns all these facilities. Sila ba may kinalaman sa COVID or wala? And Mr. Chair, I received information and I got hold of the memo that justification of the IRM has been deferred. Ibig po sabihin, pinakash advance natin ang bilyong-bilyong pera. Nung nahawakan na yung pera, sasabihin natin, ay, huwag nyo lang munang i-liquidate, mamaya na yan. Napakasakit po ng ganito. Because if you, the institution itself, tells the members who had a cash advance from the money of the PhilHealth members at sasabihin nyo, huwag nyo munang i-liquidate, ang ibig po sabihin nun is mas pinapatagal mo ang nakawan. Mr. Chair, my next question is on the rate of COVID testing. I am very happy that earlier during the course of this hearing, General Morales said they already adjusted the rates. Nagpapasalamat po tayo dyan. But in the first place, damage has already been done. Dahil nung naglagay ang PhilHealth ng maximum ceiling na reimbursement ng 8,000, was it 8,130? Magkano po ang maximum ceiling ng COVID test? In March po, yun ang maximum. Ano po yun? General Morales, can you please repeat? We did not understand. In March po, yun po ang maximum rate ng totally purchased by the hospital, ang materials for testing, 8,150. 8,150. In March. Did it ended in March? Sa pagkakaintindi ko, yung pagbabago lang po ng rates ng PhilHealth only came about when we were already investigating it in Congress when I filed the crushing COVID law. Doon lang po nagsimula ang pressure. Actually, Honorable Garin, yes, I was a witness to that. In the hearings that we conducted, ikaw po yung 1 or 2. Kayo po yung nagsasalita na masyadong mataas yung 8,100 and then later on, ibinaba po. Yes, but that happened, Mr. Chair, sometime in May already. Because I remember informing General Morales and the other members of PhilHealth, the officers of PhilHealth, that 8,150 is exorbitant. At ang sabi ko nga, mas mahal pa yan kesa sa CT scan.
General, kailan po ba binago yung 8,100? Would you recall? Nung May ho, actually constantly in the process, nung May ho, binago itong rate. Ngunit patuloy ho tayo nagmo-monitor ng market prices at sa ngayon ho, we are also in the process of readjusting downwards. Kasi nagbago na ho yung market rate, so tuloy-tuloy ho ang ating pag-monitor at pag-adjust ng rates. Mr. Chairman, Yes, Honorable Morales. magkano na po yung rate ngayon? Magkano po tayo ngayon, General Morales? Naalala ko po, Congresswoman Garino, 8,100, nung ni-raise nyo po yan, binabata sa 4,000. And then ngayon, sige po, General Morales, please reply. Mr. Chair, Nasa if I may. 3,400 na ho ngayon. At ang lower rate ho than that is 2,077 for subsidized tests. Yeah, Mr. Chair, if I may. Yes, go ahead. Mr. Chair, paulit-ulit ko pong sinasabi sa PhilHealth, meron pong tinatawag na mechanism of computing tests like this. It's a mechanism established by World Health Organization para pwedeng yun ang kunan mo ng estimate. And the estimate on COVID testing is 3,500 as the maximum testing fee. Pwede po yung bumaba, lalo na't pagka-government facility or kung merong mga donations. Just for the record, Mr. Chair, hindi po totoo na napakamahal nung dati na mga kailangan para sa testing at ngayon nagmura because it's a regulated device being a pandemic. Regulated po yan ng mga countries kung saan they are manufactured. Be that as it may, Mr. Chair, March, April, May, sino po ba ang mananagot sa napakamahal na testing fee na ginawang costing kaya tuloy you can't blame others who had to abuse and make money out of testing. Pangalawa po, Mr. Chair, pasensya na po because this is very important. Masakit po bilang isang doktor na nakikita yung ating mga kasamahan na hirap sa trabaho sa hospital. Many of them are silent workers. Gusto ko lang pong maklarify because paulit-ulit po na sinasabi na libre ang COVID testing ng ating direct health workers, especially those in the hospitals and in the laboratories. Unfortunately, up to this point of time, ang marami po tayong doktor, nurses, and laboratory specialists ang hindi natetest. Dahil kapag yung mga testing centers ay nagpaparefund na sa PhilHealth, ang sinasagot daw sa kanila, ma'am, announcement lang po yan. Wala pa po yung guidelines at dahil walang guidelines, hindi po namin marirefund ang gastusin ng COVID tests ng ating frontliners, medical frontliners. Can we get from PhilHealth the real situation with regards to this? Okay, Honorable Garin, that would be the last question. We proceed, General Morales, and then we proceed to the Honorable B.H. Herrera. General Morales, kindly reply. I'm sorry, General Morales, we could not get... Yeah, go ahead. Yes. Yeah, we are following the DOH protocols who will qualify for free COVID testing. In my understanding, lahat ho ng health workers at mga frontliners are entitled to free COVID testing. Ngayon po, ang execution ho nito sa frontline depende ho sa clinics at mga laboratories na gumagawa ho ng testing. At sumusunod ho kami sa category na napublish ng Department of Health. Mr. Chair, last comment na lang po. Pasensya na po talaga. Mawalang galang na po, no? I have full respect to the Honorable General and the President of PhilHealth. Kaya lang marami pong tao sa palibot nyo ang gumagawa ng mga hakbang para hindi mag-succeed ang mandatos ng PhilHealth. Ibalik ko lang po, Mr. Chair. Kanina ang sabi po ng ating PhilHealth official, nagkaroon sila ng IRM dahil merong bayanihan law. Pero busisiin po natin ang petsa nung ginawa nilang mga board resolution. Nauna pa po ang pag-release ng pera, ang pakikipag-MOA na wala pang board resolution. Ibig sabihin, advance na ginawa kesa sa batayan ng IRM.
Pero dito naman sa health workers na kailangang i-test, maski paulit-ulit na sinasabi ng DOH, hindi naman ma-implement kasi wala pa po ang written guidelines. Para pong two-sided, but it's unfair for our health workers and our frontliners to be on the front lines, but they are made to pay for their testing. Ang sinasabi naman po, covered sila, pero hindi pa ma-cover kasi wala pang guidelines. Bakit naman po sa release ng IRM, kung saan based on favoritism ang pag-release ng pera, tila ang bilis-bilis po, despite the fact that the board did not pass a resolution yet. With that, Mr. Chair, I will pursue further questions in the subsequent deliberations, but may we request General Morales to please retrieve the transition report that myself and the team who worked with me submitted when I left the Philippine Health Insurance Office. Because that transition report details all the reforms that were made, which unfortunately, some of which were unfortunately overturned when I left office. With that, Mr. Chair, I would look forward to working with PhilHealth and identifying the reforms that were there, overturned, and should be put back in place because PhilHealth cannot operate at the whims of its officers. PhilHealth should operate in protecting the health of its members. Pera po yan ng mga miyembro ng PhilHealth because that is a public health insurance institution. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you so much, Honorable Garin. Yes, General Morales, before we proceed, kasi po kaya naman kami pumayag na mag-zoom tayo dahil nga po kagabi, napagod din kayo sa Senado. Pero pagka po nakamas kasi, General, hindi po namin maintindihan. I'm sure marami pong tao nandyan sa paligid nyo siguro, and I can understand. Pasensya na rin po. General, before we proceed to Congresswoman B.H. Herrera, pwede po bang the committee would like to request the submission of all the EXICOM members, your area vice presidents, the regional vice presidents of your SALN dito po sa committee. Beyond the, while we are investigating corruption in the PhilHealth, it is very critical. Critical po na makita natin yung SALN para makita natin kung ano talaga sitwasyon ng bawat isang individual dito sa PhilHealth. Thank you, General Morales, so ordered. Congresswoman B.H. Herrera, is recognized. Thank you very much, Mr. Chair. My questions are for General Morales. General, good afternoon po. I'd like to follow up lang with regards to the IRM na pinag-uusapan pa kanina ni Congresswoman Janet Garin, itong interim reimbursement mechanism. She already asked regarding the legal basis of this. Now, I'd like to know, ano ba ang pinaka-guidelines nyo dito and what is the total budget that you allocated to do advance payments to several institutions? Yes, Mr. Chair. Before I answer, Mr. Chair, maybe I would like to explain to the Chair that I am immunocompromised. And since I'm in a conference room with many people, I cannot avoid wearing this mask in between us. Yes, Mr. Chair, the budget approved by the board is 27 billion. And so far, we have released 14.9 billion to about 771 healthcare institutions. Yun po, so parang nailalabas namin ng pera. Pero meron pa rin ho kaming nailabas na pera na bayan namin sa Red Cross for the testing, which is about 380 million. Meron ho kaming existing memorandum of agreement with the Red Cross. Mr. Chair, through you, ano po ba yung reason kung bakit natin ginawa ito? Like sabi nga ni Congressman Janet, pag may pandemya and all that, pero itong huli is, tama po ba, is it for COVID-related? Kaya nag-issue tayo at nag-release tayo sa mga institutions? Opo, COVID po, and then for the National Health Emergency, it is a preemptive mode. Dahil ho nung early part of, I think, February, we were in a anxious na maunahan natin yung pagkalat ng COVID. So,
sinigurado ho natin na lahat ng referral hospitals sa region, province, and city ay magkakaroon ho ng parang war chest or fund na magagamit ho nila pagbibili ng PPE at ibang kailangan ho para sa COVID kahit na ho hindi pa ho sila tinatamaan ng COVID. Okay, so ibig sabihin, katulad nung binabanggit kanina, nag-advance payment tayo dito sa mga institutions na to. Although yung mga binabasa mo kasi kaninang legal basis, hindi ko nakikita na we are allowed to do advance payments to different institutions. Pasensya na kayo, General, galit ako sa mga advance payments talaga. Dahil more often than not, mahirap makita yung basis nito. So, kung COVID hospitals, bakit may mga iba't iba tayong institusyon na nabigyan? Hindi naman ayoko namang sabihin masama yun dahil nagbigay kayo sa mga dialysis clinics, nagbigay kayo sa mga lying-in clinics. Gusto ko lang malaman paano yung guidelines ninyo as to decide kung sino ang bibigyan ninyo nitong advance payments. Mr. Chair, Madam Congresswoman, nung una ho, we made sure na lahat ho covered yung mga areas sa ating bansa. Ngunit nung eventually ho, nakikita natin na may clustering yung incidence ng COVID. Nag-concentrate ho kami dito sa areas na high incidence katulad ng NCR Region 3, 4, 7, and I think 11. So doon ho, nasama na ho natin yung mga dialysis clinics at lying-in clinics, yung mga chemotherapy clinics dahil kailangan din nila para sa kanilang mga pasyente since high incidence ng COVID yung mga lugar nila. So yun ho ang naging criteria kung bakit itong mga facilities na to kahit hindi COVID capable ay nakatanggap po ng IRO. Ang sabi po dito ay based on historical claims ang basis ng pag-issue ninyo. Considering wala naman tayong historical claims sa COVID, paano nyo po na-determine kung magkano ibibigay sa isang hospital kung if it's COVID-related purposes nang ganun wala naman tayong historical claims when it comes to COVID? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman, yung all claims ho ng hospital, lahat ng claims niya historical, yun ho ang ginawang basehan ng amount na allocated for each hospital. So, yun po ang ginamit. Pagbigay po ako ng isang example, ang Manila po ba is a critical area para sa inyo? Yes, Mr. Chair, opo. NCRO ay high incidence ng COVID po. Okay. Meron lang po kasing gustong itanong, kaya gusto ko malaman yung guidelines nyo na sana maisabot nyo sa amin. Dahil dito po sa tinitignan kong example na nasa harap ko, meron pong isang dialysis center na tinatawag na Bron Avitum Philippines Inc. na nakatanggap ng 45 million in a matter of a week from the time na nasign yung MUA, na i-release nyo yung pera pagkatapos lamang ng ilang linggo ng kapirma ng MUA. Pero ito po ang ospital ng Maynila na humihingi ng 19.3 million lamang mula nung May 13. Pero hanggang ngayon po ay buwan na po ng Hulyo, wala pa rin pong nare-release sa kanila. Ganong pagtitignan ko, itong dialysis center ay nasa Baguio, nasa Quezon City, nasa Tondo. Pero kung yung 19 million ng ospital ng Maynila na mula May pa ay hindi na ibibigyan, gusto ko lang malaman, gusto ko maintindihan. Anong diferensya ng ng ospital ng Maynila dito sa dialysis center na pag-aari ng Bron Avitum Philippines? General Morales. If you can kindly unmute. Yeah, go ahead. Yung hospital ng Manila, nakatanggap po ng IRM ng June 23, 19,382,000. Ang application niya ay nagsimula noong 8 May.
Yun naman hong A.B. Brown, ang kanyang application was April 2 at nakatanggap po siya ng April 23. So tatlong linggo ang processing nung sa A.B. Brown at yung sa mahigit ho isang buwan yung sa Hospital ng Manila. Ang kadahilanan mo siguro nito, siguro yung processing efficiency ng nagpo-process nito, may mas mabibilis na mag-process sa Kaya po, Mr. Chair, sa sinusigurahan Yes, Honorable Herrera. kaya po, Mr. Chair, sinisigunduhan ko po yung request ni Congresswoman Janet Garin na sana bigyan tayo ng listahan nung sinasabing 771 establishments na nirelease at sino rin po ang mga may-ari nito. Dahil, syempre, minsan pag ganitong pagkakataon, magtataka ka kung meron bang palakasan dito na nangyayari. Kaya bakit yung iba mabilis ang proseso, yung iba matagal, parang yung iba mas may kalakasan. Sa PhilHealth, kaya gusto ko pong humingi ng guidelines at the same time yung listahan nitong 771 na to. Okay. My next question, yes, Mr. Chair. Yes, go ahead, Honorable Herrera. Yes, gusto ko rin matanong, General, nakalagay po dito na even red flag hospitals na releasan nyo. Ano po ba ibig sabihin ng red flag hospitals? Ano pong ibig sabihin ng red flag hospitals? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman. Most likely, ito yung mga hospitals, yung mga violation na merong sanction na ina-apply. Ngunit during the period of the pandemic, since gusto natin ma-increase yung bed capacity, nag-provide tayo ng provisional accreditation. Para kahit yung mga hospital na merong red flag, makakatanggap ng IRM. Kasi yung ibang hospital ay malalaking hospital. So, minabuti namin during the period of pandemic, makaka-operate sila. May example ka, halimbawa ka ng isang red flag hospital na kinakailangan nating bigyan kahit maraming violation? Example na Perpetual Succor, General. Honorable Herrera, Perpetual Succor would be a red flag hospital that was given budget. Is that correct? Bigyan nyo na lang po kami ng listahan. General, isa pa, totoo po ba na itong mga advance payments na to ay nanggaling sa active investments na nasa fund? Supposed to be mga fund ng PhilHealth na naka-invest na previously? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman, hindi galing sa reserve fund ito galing sa liquid fund. Galing sa liquid fund ng PhilHealth. Hindi sa investment binawas. So, hindi tayo nag-pre-terminate ng kahit anong investment fund just to get this? So, mali po yung Mr. Chair, wala tayong pre-terminate na investment. Tuloy-tuloy yung income natin from income from investment. Honorable Herrera, last question, please. Okay. Basta gusto ko na lang po sana mag-submit po ang ating PhilHealth dun sa mga hiningi natin. Siguro may next question, although Mr. Chair, sana sa mga susunod I can still ask more questions on this. Tungkol po dun sa IT ninyo, dahil nakita naman natin na ang accusation is that 734 million ang bloated doon sa inyong overpriced doon sa inyong ginawang budget. Ngayon ang tanong ko mula nung sa Senado, pina-check nyo na po ba kung tama ang mga presyo nyo? Sinasabi nyo everything is in order, pero madali naman hong bumalik at i-check kung tama nga ba yung mga presyo ninyo. Have you checked on this? And then, to follow up on that, how do you think this billion of budget in IT could actually solve the problem of PhilHealth tungkol sa case rates, tungkol dito sa IRM? Kasama ba to sa inisip nyo na masosolve ng problema because of this IT? Yes, Mr. Chair. Yung pong nakalagay na overpriced, nanggaling sa internal audit report, pero wala ginamit na word na overpriced yon. Ang ginamit sa report, discrepancy.
So we are in the process of rectifying yung mga figures para mag-reconcile sila. Malalaman namin kung ano ho talaga ang dapat figure na gamitin. Doon naman ho sa IT, hindi ho lahat ng fraud ang matatanggal sa IT. Ngunit malaki hong portion ng fraud kasi katulad ho ng WellMed na kung makakagamit ho tayo ng facial recognition o biometrics, hindi na ho tayo magdududa sa identity ng pasyente o kung buhay man siya. At nalalaman natin sa membership record niya yung kanyang health profile, kaya kung lumabas ho siya, kunwari siya ay isang lalaki at merong claim na childbirth, alam ho na, example lang ho yun, pero isa hong example yung kung paano ho makakatulong ang IT sa pag-reduce ng fraud. Ito rin ho ang ginagamit sa mga bansang nakakaangat sa atin sa pagpapatakbo at pagpapaganap ng kanilang healthcare insurance po. Thank Thank you, you. Mr. Chair. Asahan ko na babalikan tayo ni General with regards to dun sa discrepancies. Last question na lang, Mr. Chair, if I may. We've been talking about the case rates a while ago at maraming nagtatanong kung anong nangyayari dun sa excess na binabayad ng PhilHealth sa isang ospital. Totoo po ba na ito ay itinatawag yung efficiency gains ng ospital? Kumbaga, hindi na nila ibabalik sa PhilHealth pero considered na siya as efficiency gain ng ospital? Opo, Mr. Chair, Madam Congresswoman, kasi kung alam ho ng hospital, yung case rate for a particular disease, mapipilitan ho siya magiging efficient na ang bibigay niyang serbisyo at gamot ay papasok ho doon sa case rate. Ngunit, ini-inspect naman ho natin yung mga hospital para siguraduhin natin yung quality of care ay hindi nakokompromiso. So yun ho ang dalawang mekanismo, yung case rate tsaka yung quality of care na ginagawa ho ng PhilHealth para ma-ensure na mabigyan ng sapat na lunas ang mga membro ng PhilHealth. So tinuturing ito na parang kita na ng ospital. Kumbaga, reward dahil efficient sila, dahil mas mura ang ginastos nila kesa dun sa case rate na inassign ng PhilHealth. Ganun po ba yun? Hindi po ba katulad ng sinabi kanina, ito ay pera ng membro ng PhilHealth? Pero bakit hindi siya nagagamit para pagalingin yung membro kundi bilang reward para dun sa ospital o parang kinonsider nyo ng kita nila? Yes, Mr. Chairman, Madam Congresswoman, tama ho yan nung under 7875 ho. Ngunit ngayon ho, under Universal Healthcare Law, ang buong populasyon na ho ng Pilipinas, kasama pati ho yung mga Pilipino na overseas, ay covered na ho ng Universal Healthcare. So sila na ho ang nagme-may-ari ng pondo ng PhilHealth. At magiging incentive ho doon sa mga ospital na maging efficient sila para pagkakasya ho yung case rate na tinapataw doon sa mga sakit na ginagamot nila. So kumbaga, Honorable ito, Lera. bonus na to sa ospital. Mr. Chair, gusto ko lang pong i-point out yun. Maybe that's something that we have to really look into. Because syempre, hindi mo maiwasan na pwedeng magtipid ang ospital kung matatago na niya kung ano man yung savings niya. Kumbaga savings to, binigay na ng PhilHealth sa kanya. So the tendency na hindi gastusin lahat sa pasyente ay nandoon. So gusto ko lang ho pagtuunan din natin to ng pansin dahil feeling ko hindi siya isang bagay na para ipagdamot natin sa pasyente. Yun lamang po, Mr. Chair. These are just points that I would like to propound further on your next hearing. Maraming pong salamat, General, at maraming salamat, Mr. Chair. You are correct, Honorable Herrera, at this was further reaffirmed by PhilHealth na tama ka kung ano yung savings na pupunta po sa hospital, and you're correct that we should look into this. So thank you for that, Honorable Herrera. And we now proceed to the Honorable Argel Kabatbat. The Honorable Kabatbat is recognized. Please proceed. Naka-mute po si Congressman na Kabatbat. Yeah, sorry Mr. Chair. Thank you. Mr. Chair, noong 2017, isa po akong batang-batang abogado noon. Wala akong takot at panay po ang tanggap ng mga pro bono cases. At isa po sa mga natanggap kong pro bono case ay ang pag-file ng kaso, administrative case, sa isang doktor nagngangalang
Dennis Mingita, mga suspected na miyembro ng isa sa pinakamalalaking PhilHealth scam mafia. Kaya lang po, dahil sa kasong yun, yung kliyente, pinatay nila December 2017, San Jose sa Parañaque, nakuha sa CCTV. After 2 months, ako naman inambush nila yung group kung sino yung sa nag-testify ng witness na to. Alam niyo po, Mr. Chair, ang health scam napaka-kato ng mga yan. Influential, marami silang in that. Honorable Kabatbat, I'm sorry, but there's a feedback in your system. There's a feedback in your audio, Honorable Kabatbat. I don't know what's causing that, Mr. Chair. Meron pa ba? Okay na po. Yes, my point, Mr. Chair, is influential po itong mafia na to. Kayang-kaya nilang mangharas at magpapatay ng tao. At kahit anong expose yung ginawa natin dyan, si mismong Senate President Tito Soto, in-expose siya, yung doktor na yan at ang grupo niya, noong January 2019. Kahit po during the budget hearing dito sa Congress, in-expose na rin siya. Kahit si Presidente, galit na sa mga yan at naglabas na ng sama ng loob. Pero bakit hanggang ngayon po, itong grupo nitong mafia na ito ay namamayagpag pa rin? Yun po ang gusto kong malaman, bakit po hinahayaan to o bakit parang tipong inuupuan o pinoprotektahan ang grupo nitong Dr. Mark Dennis Mingita na to. Mr. Chair. General Morales. Go ahead. Yes, Mr. Chair. Ayoko namang sabihin na hindi ko inabot ang case na ito, pero si Dr. Mingita ay hindi konektado sa PhilHealth at hindi ko rin alam kung sino ang tinutukoy sa mafia dahil unang-una hindi ko tukoy kung may mafia sa loob ng PhilHealth. So magpapasalamat ako, mabibigyan ako ng mga pangalan ng mga tao dito sa loob ng PhilHealth na nagko-compose ng mafia nito para ma-investigahan natin. But hindi ako familiar sa case na to. Ang alam ko, yung hospital na ginamit ni Dr. Mingita ay napatawan ng sanction, pero mukhang na-serve nila yung sanction dahil ang focus ngayon ng PhilHealth ay yung perpetrator ang napaparusahan, hindi yung institute o yung hospital. Mr. Chair, just to give more details to the good general, ito pong si Dr. Mark Dennis Mingita, kung susumahin po ninyo yung mga doktor na pinakamalaking nakuha sa PhilHealth in terms of reimbursement sa mga pinerform nilang services, ay pumapangatlo po siya dahil nakakuha na po siya ng mahigit 300 million. Alam po natin na pagka ikaw ay neurosurgeon, isang opera mo lang talagang mahal. So, dapat lang na ang mga high-ranking na makakakuha ng reimbursement sa PhilHealth ay mga neurosurgeon. Pero ito pong binabanggit kong taong to, hindi naman surgeon. Pero siya ang number 3 sa buong Pilipinas. Kumbaga, meron na po talagang indikasyon na sa buong Pilipinas, mukhang nandun siya sa mga nangunguna dito sa PhilHealth scam. Honorable Ilang Kabatbat. beses na po itong in-expose. So, nangako na rin po ang PhilHealth kay Tito Soto, nangako na rin po ang PhilHealth ng nakaraang taon na iimbestigahan nila. Pero ano po ang Congressman Kabatbat. status ngayon ng accreditation nitong doktor na to? Congressman Accredited Kabatbat. doktor siya sa PhilHealth. At kumusta po yung mga kaso, admin case na ipinangako na ipa-file at iimbestigahan sa kanya? Congressman Kabatbat, sino po itong kay Dr. Mingita? Ano to? Hospital po ba to o empleyado ng PhilHealth? Hindi po ito empleyado ng PhilHealth, accredited lang ng PhilHealth na doktor sa South Cotabato, Dr. Mark Dennis Mingita. Okay, meron po bang hospital to? Hindi na siya accredited. Honorable Yes, Kabatbat. Mr. Chairman.
Yes, go ahead. Yung accreditation ho ni Dr. Mingkita has been withdrawn. Hindi na ho siya accredited sa PhilHealth. So hindi ho siya makakasingil galing sa PhilHealth. At ang pagkakalam ko, ang mga criminal cases ay hinahandle ho ng Department of Justice saka ng NBI. I-check ho natin sa kanila kung ano yung status ng mga kaso ito. Administrative cases lang ho ang hinahandle ng PhilHealth at ang pagkakaalam ko na ano na rin ho itong napatawan na rin ho ng hindi ho ako sigurado actually. Titignan ko ho kung ano status ng mga cases connected sa kaso ni Dr. Mingkita. Thank you, Mr. Chair. Matanong ko lang po, kailan po na-withdraw yung accreditation ni Dr. Mark Dennis Mingkita? Mr. Chair, check ho namin sa aming records. Sige po, pakicheck po. Dahil alam niyo po ba, Honorable para sa inyong alaman, hanggang ngayon, hindi po sinerserve yung pag-withdraw ng accreditation sa kanya. Honorable Kabatbat, maybe we can request for an official letter to be submitted to the committee. So ordered PhilHealth para wag na po the letter of withdrawal of accreditation, Congressman Kabatbat, to be submitted to the committee. Please continue. Mr. Chair. Last two questions, Mr. Chair. May mga administrative cases po na na-file sa kanya way back 2017 at malinaw po doon na kompletong dokumento, may mga whistleblowers. Pero ito po ay na-dismiss at ang naging legal basis ng dismissal ay dahil galit lang daw yung complainant sa doktor. Is this a legal basis for dismissing a complaint? Yes, Mr. Chair. Unfortunately, I'm not a lawyer, so hindi ko masasagot yan. But I think it is medyo flimsy a reason for filing a case yung galit ng isang complaint. Yes, sana po ma-investigahan din ito, Mr. Chair. And last question, Mr. Chair, can we subpoena next time NBI agent Vernon Pimalino of Region 12 NBI? Kasi sila po yung nag-investiga dito. Kaya lang, bigla na lang nawala yung investigasyon at itinigil. So, may we ask the body to invite the NBI agent, Chair? Yes, Honorable Kabatbat, we will invite the NBI in charge and pending invitation first. Pending that, then if they do not attend, then we will issue a subpoena. But we will invite them first for the pleasure with the affirmation of the body so ordered. Thank you, Mr. Chair, and I hope General Morales, please help us in investigating this. Dahil sa tingin ko po, ito talaga yung pinakamalaki na grupo na sumira sa liquidity and financial health of PhilHealth. Thank you, Mr. Chair. Thank you, General Morales. Thank you, Honorable Kabatbat. We will now proceed to the Honorable Barbers. After the Honorable Barbers, the Honorable Suarez. Honorable Congressman Barbers recognized. Congressman Barbers. Okay, the Honorable Suarez is recognized. Please proceed. I just saw the Honorable Suarez, but at any rate, we will now proceed to the Honorable Salo. Honorable Aresco is recognized. Kindly proceed, Congressman Aresco. Yes, Mr. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon, sir. Go ahead. Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, I would like to General Morales. Saludo po ko kay General Morales much as he tries to stamp out the corruption in PhilHealth. Mukha pong nahihirapan po talaga siya. Mr. Chair, gusto ko lang tanungin kay General Morales.
ano po ba mga measures ng anti-corruption na na-institute nyo po mula nung nag-umpisa kayo? Mr. Chair. General Morales. Yes, Mr. Chair, Congressman Aresco, thank you very much. Ang approach ko dito sa to treat yung fraud problem ng PhilHealth, naghanap po ako ng outside partner na consultant, na malaking consultancy firm, para i-review yung organization at procedures ng PhilHealth. Baka kasi naman inefficient siya at maraming pwedeng ayusin. So naghanap po kami ng partner. Ngunit hindi ho nag-prosper yun kasi there was no funds for this engagement. Pangalawa ho, sinumukan ko ang kumuha ng IT professional na maayos yung IT system ng PhilHealth. Ngunit mataas ho ang kanyang sinisingil na sweldo, 3 times so yung tinatanggap ko, so hindi ho namin siya kaya. So ngayon ho, nagdagdag ho kami ng mga abogado at pinayagan naman ho kami ng GCG ng 128 lawyers at special investigators at na-distribute ho namin ito sa mga regions para tulungan ho sa pag-process ng mga kaso. Ngunit inamin ko ho, inadequate ho tsaka inappropriate ang anti-fraud system ng PhilHealth. Kasi kung maalala nyo ho, yung sa WellMed, whistleblower lang ho ang naglabas nun. Naglabas din ho kami ng policy para masuportahan natin yung mga whistleblowers, may encourage sila na lumabas. Pero sa mga tools ho ng anti-fraud, medyo mahina ho yung whistleblowing. Magse-set up ng, for example, entrap. So ngayon ho, inaasahan ko na makakuha ako ng malaking budget para sa information system para ho magiging matibay, magiging harmonized, integrated ang ating information system para malinis ho yung ating membership database. Yun ho ang mga efforts na ginawa ko para ma-address ang fraud sa loob ho ng PhilHealth. Mr. Chairman, kailangan po ng tulong ni General Morales kasi parang nag-iisa lang siya sa PhilHealth. Mr. Chairman, may I ask General Morales kung ang PhilHealth ID system kasama po sa National ID system? Yes, Mr. Chair, Congressman Aresco, meron ho kaming memorandum of agreement with the Philippine Statistics Authority, yung DSWD, at yung mga big agencies so para mag-data sharing ho kami. Ang issue lang ho ng PhilHealth doon, 109 million members ho ang PhilHealth, yung buong populasyon ng Pilipinas. Yung schedule ho ng pag-collect ng ID ng PSA, I think sa unang taon ho ay 5 million lang po. So, mabagal ho para sa pangangailangan ng PhilHealth yung schedule ho ng PSA. So yun po ang status ng aming ID system. At tuloy-tuloy na naman ho natin na sinusubukang linisin yung ating membership database. Yun po. Yeah. Mr. Chair, since napakalaking halaga ang nire-require ng PhilHealth system natin at saka pinaka-vital na component sa health security, may I suggest, Mr. Chair, that an ODA or bilateral loan be instituted or be initiated by the ICT with PhilHealth as the co-chairman of that multilateral or bilateral initiative, Mr. Chair. Kasi nakita natin kagabi, Mr. Chair, ang Cisco systems ay napakamahal. Ang nagsusupply naman sa Cisco, sa mga Amerikano, ng hardware ay puro mga chip galing sa Huawei o CPE. Mr. Chairman, I'm sure that Chinese development bank would be willing to
help the country on a 40-year bilateral loan, Mr. Chairman, para ma-initiate na talaga at saka hindi na independent na sa mga sindikato dyan sa PhilHealth ang pag-institute ng e-PhilHealth system. Napakadali po yan para sa mga i-check kasi nagawa na nila sa ibang bansa at lalong-lalo na po sa China, Mr. Chair. I will file a resolution urging DICT and DOF to get a bilateral law, Mr. Chair, kasi hindi po natin matatapos yan kung from the inside natin gagawin ang pag-upgrade ng PhilHealth system natin kasi nakikita naman natin paulit-ulit ang mga kontraktor, mga subcontractor ay nakatarim na po dyan. 3 dekada na siguro yung mga sindikato na yan ay hindi talaga kakayanin na General Morales no matter how upright and how moral the good general is. Thank you, Mr. Chair. General Morales, well, to the Honorable Aresco, maraming salamat doon po sa binanggit ninyo. And I see that the good General nodding his head when you were talking about the bilateral proposal, which includes the Department of Finance and the DICT. Please, Honorable Aresco, consider this representation, and I'm sure the members of this Honorable Committee to be co-authors of this initiative that you're doing. Yan po, napakaganda. Bukod sa matipid, coming from the outside, magkakaroon pa tayo ng maayos na loan package, and I think it would be very cheaper than the present cost. Pati ho yung buong aral, malinaw na, kasi hindi lang paputol-putol, talagang ibubunaw nila. And again, General, maybe we could work together on this para matulungan ka rin namin. Thank you, Honorable Aresco. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. Thank you. I see now again the Honorable Suarez. Congressman Suarez, kindly proceed. Hello, Mr. Chair. Good afternoon, Congressman Suarez. Can you hear me? Mr. Chair. Mr. Chair. Go ahead, Congressman Suarez. Go ahead. Okay. Good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon to our resource persons, our PhilHealth General Ricardo Morales, and to the members of the committee. I'd like to say first thank you for giving me the opportunity to elaborate on a few issues that confront our nation and especially the province that I represent. So my questions, Mr. Chair, are directed to General Morales. Unang-una ho, kanina napag-usapan ho yung tungkol dito sa testing ng mga frontliners natin. Sinabi po ni General Morales, ito daw po ay sasagutin ng PhilHealth. So, can I just get a clarification on this, Mr. Chair? General Morales. Yes, Mr. Chair, Congressman Suarez, yung sinasagot ko ng PhilHealth sa testing is according to the Department of Health guidelines. There are several categories ho na pinablish ng Department of Health at doon ho sa mga hospitals sa mga laboratories na gumagawa ho ng testing. Yun ho ang sinasagot ng PhilHealth. At saka sasagutin, alam naman natin, Mr. Chair, na pag nagpa-test ka ngayon at negative ka ngayon, that test is only good for today. And as they are continuously exposed to COVID-positive patients, it might require that they be tested numerous times. Ito ba'y patuloy na sasagutin ng PhilHealth, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair, they are frontliners. They will be entitled to repeated tests according to the DOH guidelines. Okay, and our definition of frontliners, Mr. Chair, do they also cover our barangay officials who serve as
safeguards of their barangays, ensuring that their communities remain COVID-free? Ano po ang definitions ng sumasaklaw ng frontliners, Mr. Chair? Mr. Chair, we will provide a copy of the Department of Health guidelines so that our Congressman Suarez will be familiar with the different categories. I think that it is constantly changing pero lumalaki yung saklaw ng coverage ng free testing. Magbibigay kami ng dokumento galing sa nagko-contain ng guidelines galing sa Department. Okay, kasi sana isama dito yung mga barangay officials natin, tapos yung mga PNP na nagmamanman ng mga checkpoints natin dahil sila din talaga ay exposed sa mga taong bumabiyahe. So, yun. And I'd like to continue with my questions, Mr. Chair. Regarding the issue on case rates, General Morales, how do you determine the amount that is given by PhilHealth? Yes, Mr. Chair, Congressman Suarez, if the Congressman is referring to the COVID-19 case rate, not COVID, is determined using with the assistance of a third party. They have a rigorous protocol collecting data from different sources, and the third party, I believe, is funded by the USAID. So medyo mahigpit yung proseso nito, yung pag-determine ng case rate. Doon lumabas yung ating case rate na 786,000 for year and then down to the mild po. No, but other than PhilHealth, other than COVID, General Morales, I'm talking about yung case rate packages nyo na binibigay nyo sa mga pasyenteng may pneumonia, pasyenteng dadaan sa cesarean procedure, etc., orthopedic. How do you determine the amount given to them? Mr. Chair, if I may refer to my Senior Vice President for Health Finance because he's more familiar with the mechanism, Dr. Ish Pagas. Mr. Chair. Doc? Mr. Chair, Congressman Suarez po, good morning po. For noong 2011 po, when we started coming out with the case rates for 23 cases, meron po kaming we use the three sources of data, average value per claim ng bid po namin. We already had the exercise then for the diagnosis-related groupings and the contracting. So with the data from the DRGs and the contracting, we were able to post getting the data coming from the hospitals. And it was and then it was presented to the board. Triangulation was used coming out from the inputs of the posting that we for all the services coming from these hospitals. In 2013, the corporation came out with an all case rate policy, and I think I'm sorry, Congressman Suarez, because I was not with the health finance policy sector then, but I remember the formula that was used for the all case rate then was the average value per claim, and there was an infusion of around, I think, 20% for the addition during then. So yun po yung naging resulta noong pong naging available case rate that time. Honorable Suarez.
naghang. Honorable Suarez. So anyway, we will just await when the Honorable Suarez will get a better connection. I will now proceed to our Honorable Deputy Speaker, Dan Fernandez, for his questions. Pag bumalik po si Congressman Suarez, kindly remind me so I can put him back on Zoom. So, Honorable Dan Fernandez, please proceed. Maraming salamat. Oh. Mr. Chairman, go ahead. I think they're gone. So, may I be allowed to interpolate now? Go ahead, go ahead. Maraming po salamat, Mr. Chairman, at magandang hapon po muli sa ating po mga resource speakers at sa ating po mga kasamahang mga kongresista na nasa sumpo ay magandang hapon po sa inyong lahat. Kanina po ay pinag-uusapan po natin kala ko po bukas to, Mr. Chairman, pero mabuti na lang nakahabol ako dahil nadinig kita sa live natin. At doon sa live natin kanina nalaman ko po na yung malaking overpayment, no, mula binabanggit mo kanina mula 2013 to 2018 na umabot na ng 153.7 billion overpayment because of fraud. At because of this, nagkaroon siya ng somehow ng form of legality. Kasi ang ginamit ng PhilHealth ay ito pong tinatawag nating case rate. Mula 2013 hanggang, I think 2011 hanggang 2018, ito na po yung ginagamit nilang polisiya. At dito po, Mr. Chairman, dahil nakikita natin yung overpayment at dahil ito ang policy ng PhilHealth, para siya nagkakaroon ng legalization. At ako po, ang aking pananaw, they are legalizing their fraud, Mr. Chairman. Dahil alam na natin na nagkakaroon po ng kutsabahan, nagkakaroon po ng connivance, nagkakaroon ng collusion ang ibang mga opisyales ng PhilHealth, pati na ng mga ospital at mga doctors, pero patuloy na hinayaan natin na magkaganito. At ang katotohanan, Mr. Chairman, dapat ito ay nagkakaroon ng every 2 years o every year, nagkakaroon sila ng assessment. Ngayon, ang tanong ko po kay General Morales, kasi General, kayo po ay nirerespeto naming retired Brigadier General ng AFP, at pag binabasa po natin yung inyong pong mga accomplishment ay talagang mamamangha ka, at ako po isasaludo po sa inyo. Sana po ang aking lamang hiling ay huwag nating hayaan na tayo po ay mabahiran ng yung sinasabi po ng ating presidente ng corruption dito po sa PhilHealth. At ang una ko pong katanungan sa inyo, Mr. Chairman, considering na ito nga ang ginagamit natin yung case rates. Kanina may nabanggit kayong mga parameters in order to have a check and balance doon po sa tinatawag nating fixed rate na kanina nga binanggit ni Chairman Defensor na kung for example, yung sa mild pneumonia na meron parang fixed rate na 43,000 ba yan? 43,985. Okay? Tapos ang actual na expenses lamang na na-incurred ng pasyente is like halimbawa sabihin na natin na 20,000. So dahil naka-fixed rate kayo, babayaran yung 43,000. Ano yung mga parameters nyo na nilunsad para at least naman hindi gano'n na yung over doon ay mapapapunta na sa kanila? General Morales, ano po yung ginawa niyong parameters? Of course, meron tayong parameters dyan sa case rate. Ano-ano po to, Mr. Chairman? Yes, Mr. Dito sa amin yung kumalampag. Yes, Mr. Chair, ang parameter ho na ginagamit ng PhilHealth para dito sa mga case rate na lumalampas ay yung no balance billing po. Para yung mga ibang pasyente na lumalampas sa case rate, yung kanilang gastos, doon ho kukunin sa mga
lumampas na yung case rate dun sa actual na gasto. So ito ho yung mekanismo na ginagamit ng ina-apply sa case rate. Oo nga po, at ang katotohanan, kanina po, habang pinag-uusapan natin, pinakikinggan ko rin po, kasi yung no balance billing naman, ay ang ginagawa naman po niyan ay nagbabayad din naman po yung pasyente. Katulad nung ako po ay mayor ng Santa Rosa, sa amin, ang ginagawa po namin diyan ay yung iba kapag kulang sa gamot ay binibili sa labas. Tapos kapag yung mga procedure na wala doon sa aming government hospital ay kinukuha naman po namin sa labas. Ito po ba nare-reimburse din ng PhilHealth, General? Opo, kung covered do siya ng case rate, mare-reimburse ho siya ng, babayaran siya ng PhilHealth yung procedure. Ngayon, yung reimbursement ho, kung kunwari nagbayad ho yung pasyente at hindi siya nabigyan ng libreng serbisyo, mare-reimburse niya rin ho doon sa directly through PhilHealth. Magpapile ho siya ng claims form at mare-reimburse din ho siya. So General, in other words, yung kanina pong katanungan ko, hindi nyo pa po masyadong nasasagot dun sa tinatawag po nating case rate. Ilang parameters po ba ang sinusunod natin para at least malaman naman po natin kung masyado na atang tayong niloloko, no? Ng mga opisyal ng PhilHealth at pati na ng mga ibang private hospital sa kanilang overpayment na according sa COA ay umabot na ng 153 billion. So ngayon, ano po yung isa-isayin po natin yung parameters? Bigyan nyo lang po ako ng in the simplest way of words. Ano-ano yung ilang parameters po to? Isa-isayin po natin. Yes, Mr. Chairman. Pwede ho mag-repeat kay SBP Pargas na mas familiar ho dito sa mga parameters ng case. Sige, go ahead po. Pero simple lang po ha, parameters lang para ma-check natin ang tama. Sabihin niyo lang sa akin, paano po? Pwede pang Mr. Chair, palagay ko naman meron silang social distancing sa PhilHealth para medyo maunawaan po namin na yung face mask na ma-remove po natin para madinig po namin. Yes, Mr. Chair. Yes, dinig ka na namin. Go ahead. Ay, ko pala. Sorry. Ano ba siya? Mr. Chair, Congressman. BB Vargas, I don't need your presentation, no. What I need is a brief words, no, regarding your parameters doon sa case rate. Halimbawa, may fixed rate kayo, di ba? Siyempre, Yes, pera Mr. to ng Chair. bayan pera to ng mga members So siyempre kapag nire-reimburse nyo na for example lamang to, no, yung isang kaso, no, 43,000 yung fixed rate nyo sa mild pneumonia. Okay? Ano yung mga parameters nyo para bayaran nyo talaga yung 43,000? For example, ito yung patient 1, si Congressman Defensor, napunta sa Quezon City Hospital. Okay, nagkaroon siya ng mild pneumonia. Okay. Mangniningil siya ngayon. Isang linggo siya na ospital. Ang bill niya ay 43,000 yung i-reimburse po natin. Halimbawa lang, 20,000 yung kanyang bill. Okay, paano nyo siya i-reimburse? Pakita nyo lang sa akin, paano nyo siya i-reimburse? In the simplest way. Yes, Mr. Chair, Congressman Fernandez, opo. We are paying through the case-based packages. For example, ito pong ating COVID packages na sinasabi po ninyo or natin, yung sa mild pneumonia, we are paying 43,000. So kung may magka-claim po ng 43 ng mild pneumonia with COVID dito po sa atin, babayaran po natin yan ng 43,000. We require the itemized billing charges, of course.
Kung halimbawa po ang kanyang nagastos sa ospital is only about 30,000, we will still pay for the 43,000. Okay, BP However, Vargas, kung BP meron pong mga Vargas, ospital or may mga cases in the same hospital naman na ang kanila pong nagastos ay 50,000, ang babayadan pa rin po natin is 43,000. Mr. Chairman, COVID may I nakalagay po sa interrupt BP Vargas polisiya, from his there should be no Mr. Chairman, BP Vargas, okay, alam ko na yung procedure na sinasabi mo. Ang binabanggit ko, ano yung barometro ninyo? Kung halimbawa 20,000 yung kanyang bill, tapos naka-fixed rate nga kayo ng 43,000, okay? Paano nyo mapapatunayan? No? Bigyan nyo kami ng mga barometro para maproteksyonan nyo naman yung pagre-reimburse nyo ng pera. For example nga, 43,000. Halimbawa na lang, si patient 1, siningil sa atin sa PhilHealth ay 43,000. Pero yung kanyang bill ay 20,000 lang. Ano yung mga barometro para sabihin ninyo na, oy, hindi naman 43,000 yan eh. Dapat 20,000 lang yan. Kaso, wala nga kayong ganong parameters, in other words, Mr. Chairman. BP Vargas, wala kayong parameters, in other words. Basta't sinabi nilang, sinabi nilang 20,000, bayad ka ng 43,000. Ganun lang kasimple. Tama, mali? Mr. Chair, yes, according to the policy right now, we pay po for the case base. Yes, Mr. Chairman, kaya nga yung sinasabi natin this is a policy that they are legalizing their fraud. For so many years, ito na nagiging procedure. And as a matter of fact, Mr. Chairman, talagang dapat na pong baguhin ito. So ngayon, kanina may binanggit si General Morales, no? Ang sinasabi niya, gumagraduate na tayo dun sa case rate. But abandoning the case rate, no, doesn't mean that we are abandoning those corrupt officials who have been in collusion with the different private hospitals. What we are trying to say here, Mr. Chairman, iiwan na natin ang case rate. Papasok na tayo sa globalization global budget. Nadinig ko lang kanina yon na ang global budget is trying to put the budget on the different LGUs at sila na ang magmamanage ng perang ibibigay. Ano ang ginagawa nating barometro dito? Ano yung procedure at policy na gagawin natin? For example, kung magbibigay tayo ng certain funds sa isang LGU, meron na ba tayong adopted na gagawang polisiya? Mr. Chairman, please answer. Mr. Chair, Congressman Fernandez, sa ngayon po ay pinag-aaralan na natin yun pong tinatawag na natin na nabanggit na global budget at ito po ay nakasaad din dun sa ating Republic Act 11223. Ito po ay magiging base doon sa tinatawag na diagnosis-related groupings at ito po ay hindi na magiging case rates na tinatawag. Sa ngayon po, ang aming unang ginagawa para po ma-approximate natin or makita natin kung magkano talaga nagagastos ng paggagamot sa mga sakit or dun sa mga diagnosis natin. Okay, BP, at kami po sa ngayon ay nagagawa na Vargas. ng process ng costing na tinatawag. Ito po ay nabanggit din kanina na sa ngayon po ito ang kinakailangang magawa para malaman natin yung cost mismo ng paggagamot. Ang board po namin aprubahan na yung costing framework at kami po ngayon ay nagsisimula na magbigay ng orientation sa ating mga empleyado pati po doon sa mga ospital with regard to this. BP And, Vargas. we are just waiting na magawa po yung cost system para po makapag-start na tayo na makakuha ng mga cost data coming from the hospitals. Thank you, VP Vargas. We will now, thank you, VP Vargas. Yes, Honorable. Okay. Mr. Chairman, ito pong case rate habang wala pa yung tinatawag nilang global scheme na they wanted to put up. Alam nyo, dito sa case rate natin, sa PhilHealth, kanina may binabanggit na barometro si General Morales.
And I would like to go back to General Morales about dun sa sinasabi niya na quality performance, no? General Morales, sinasabi mo 'yon. Tapos parang meron ding guarantee service level ang PhilHealth. Pero I think you are lacking, Mr. Chairman, General Morales, sa isang impormasyon na dapat nakikita ng taong bayan, lalo na ng lahat ng PhilHealth members. Ito yung tinatawag nating information disclosure on a daily basis. Ginagawa niyo po ba yan? For example, Mr. Chairman, isa ako na ospital, tapos ang doktor, saka mga nurses sa isang ospital, meron silang daily record ng daily cost sa medicines and variables at meron silang daily cost on medical services. Dapat araw-araw nire-record yan. Dapat ang ospital meron. Dapat ang PhilHealth meron. Dapat ang pasyente meron. Mr. Chairman, I think somehow with this kind of setup or scheme ng information disclosure, which is part of a performance-based regulation, mismo kayo, dapat magkaroon kayo ng ganitong klase ng scheme para nang sa ganun, na-check natin lahat ang tamang ginastos sa araw-araw. Kasi Mr. Chairman, pinoprolong nila yung stay sa hospital eh. 'Di ba? Yan ang ginagawa ng ibang mga private hospital. Pinistay nila ng mahaba. Para nang sa ganun, mas malaki yung gastos. Pero pag nakita natin na ganito lang pala yung sakit, tapos in-stay nila ng mahabang ganon, they will be liable, they will be penalized. Iyon ang sistema ng dapat na sinasabi natin ng performance-based regulation. Dapat, doon sa global system na gagawin ninyo, Mr. Chairman, magkakaroon kayo ng performance-based regulation sa lahat ng mga ospital. Bibigyan natin sila ng incentives, bibigyan din natin sila ng penalty based on their performance. At ang performance na dapat gagawin nila, una, quality performance. Pangalawa, may yung tinatawag nating performance index. Pangatlo, yung information disclosure, which is very important on the part of PhilHealth, on the part of the patient, and on the part of the hospital. But, Mr. Chairman, since na hindi pa sila nagtatransgress from case rate to global, dapat i-inject nyo na ito ngayon sa case rate. Para na sa ganon, ano ba naman yung pasyente, Mr. Chairman? Di ba, nagla-log-in sila ng mga gastusin nila through the nurses na naandun po sa mga hospital. Would you agree with this, General Morales? Yes, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Yan ho ang vision ng information system ng PhilHealth. Ngayon ho, meron ho ngayon yan doon sa mga malalaking ospital. Pero wala naman sigurong 109 million members yung mga hospital. Ngunit yun doon ho tayo papatungo. Kaya gusto ko nga akong i-implement yung information technology development program ng PhilHealth para mabigyan ho natin ng ganyang serbisyo yung ating mga membro. Very comforting ho sa ating mga membro. Malalaman kung ano yung ginamit sa kanila at saka magkano yung cost na ginamit sa kanila. Ngunit yun ho ang mission ng information technology program ng PhilHealth. Mr. Chairman, Mr. General Morales, huwag na po muna natin antayin yung system, no? Pwede na po natin itong gawing manual. Kasi lahat naman po ng mga PhilHealth members natin na nagpupunta ng hospital, kumpleto naman ng mga nurses natin doon. Allow lang naman po ng daily record. Di ba? Actually, may record naman ng mga pasyente dyan pag nasa hospital eh. Ilalagay mo lang specifically, i-add lang natin dun sa kanilang daily record kung magkano nagagastos nila sa mga variables ng medicines at serbisyo na binibigay. At that point, Mr. Chairman, makikita natin, nakasign yung nurses, nakasign yung doktor, di ba? At pati na yung mga PhilHealth coordinators na naandun sa mga ospital, nakasign yan, para kita natin kung sino may responsibilidad, Mr. Chair. At matche-check po ng ating PhilHealth. Na sa ganun, maiwasan natin yung bloated na pag ang gastos mo is 20 lang tapos naging bago magkaroon tayo ng amendment dyan sa case rate na yan, Mr. Chairman, in other words. Otherwise, kapag hindi po natin ginawa to, meron po tayong burden meron po tayong clout ng legality na alam na naman natin na mali, pero pinagpapatuloy pa rin natin. Pero with this kind of performance-based regulation on those hospitals and doctors
somehow, Mr. Chairman, matche-check po natin itong problema. At any rate, Mr. Chairman, Last question, last Deputy question na Chair. po to, Yes. Mr. Chairman. At ito po ay kailangan din malaman ng ating mga kababayan. Ito po ay may tungkol dun sa OFW, Mr. Chairman. Alam nyo, nagkaroon ng pronouncement ang Presidente na itigil muna yung sa premium, no, ng mga OFW, na kung saan ay nag-increase po to, no, ng ngayong taon na to ng 3% sa kanilang annual salary. At magkakaroon pa to ng another increase sa susunod na taon hanggang 2024 hanggang maabot po natin yung 5%. At ngayon, ang tanong ko, General Morales, sinasabi ng Presidente na hold muna yan, di ba? Pero there are those na mga OFW na nakakausap namin. Pati nga si Chairman na Defensor, sinasabi sa akin kanina. Oo, saka yung nag-resign sa inyo na sinabi, di ba, na yung pong mismong mga OFW, di ba, yung premium na binabayaran nila, yung kalahati, sino-shoulder ng mga employer. Ngayon, yung mga employer ayaw naman. Ngayon, ang nagiging problema, ang ating pong mga OFW na gustong umalis, hindi makaalis. Dahil hindi sinasertify ng PhilHealth, no? Yung kanilang mga requirements. So, parang hindi ata ito nagtutugma doon sa kagustuhan ng ating Pangulo na hold muna. 'Di ba? Yung sa pagpaniningil ng additional premium sa ating mga OFW. So, bakit nagkakaganito, General Morales? Can you please answer on this query? Yeah, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Kung tungkol ho sa overseas employment certificate, matagal na ho nating hindi ini-implement yung requirement na yan, 2015. Session suspended. Okay, while we were waiting for General Morales of PhilHealth, maybe just to follow up dun kay Deputy Speaker Fernandez at tagunong niya sa OFW, kung pwede ako mag-present ng mabilis lang na PowerPoint on the OFWs. Tama-tama, habang masasagot naman to. I'd like to recognize Attorney Keith of PhilHealth. Ito yung nag-resign. Attorney Keith, are you still there? Yan, Sir, nandito po ako, sir. Nandito po ako. Okay, Attorney Keith, if I may, isa to sa mga rason kung bakit ka nag-resign. If you can stay on the line, tayong dalawa, I will make a short presentation. At ito tingin ko rin yung basis no, ng iyong pagre-resign based on what I've heard yesterday dun sa mga binanggit mo. But if I may make a short presentation, are we ready? Sa ating po mga kasama, ito po ang sitwasyon ngayon sa PhilHealth as regards our OFW. Next slide please. Before the amendment of the law, yung RA number 10
606. Ang ating pong classification ng OFW is individual class. Under the Universal Healthcare Law, ito pong 11223, naging direct contributors po ang kanilang classification. Doon po sa contribution, special rate po ang land-based members. Dito po sa Universal Healthcare Law, sa lahat naman po naman, employer at employee ang nagbabayad. Pero mind you, sa OFW po, wala naman niyang employer dahil nasa abroad po ang employer niyan. Next slide. Ang nakalagay po dyan, OFWs are now classified as direct contributors. At dapat nga po, magbabayad ng 50% ay ang kanilang employers. Yan po yung Section 4F ng ating batas. Yung employers po ng OFWs, hindi mo naman mapilit na magbayad. Kaya ang nangyari po, ang mga OFWs po natin, nagbabayad 100% ng kanilang premium. Next slide please. Ito po yung table ng contribution, premium contributions. Nasa panahon po ngayon, dapat 3% na. Income floor, 10,000. Income ceiling, 60,000. 3% po niyan ang dapat binabayaran ng ating mga OFWs under the UHC Law, Section 10. Next slide please. Ito po ang mabigat. Ang sinasabi po ni Deputy Speaker Dan Fernandez, and I join him dito po sa kanyang nire-raise na issue under the Implementing Rules and Regulations, Rule 3, Section 8, 10, 2C. Hindi makakaalis, no? The Filipino workers, whether new hires or returning, balik manggagawa, pay their PhilHealth premiums prior to issuance of the Overseas Employment Certificate. Specific guidelines shall be issued by the POEA and PhilHealth. Attorney Keith, nandiyan ka po, no? Anyway, marinig naman ang boses natin. Di po ba ang isang contention nyo dyan, kung ikaw ay abogado, doktor, businessman, kung ayaw mong magbayad ng PhilHealth, wala kang problema. Pwede ka pa rin maging doktor, abogado, o businessman. Opo, sir. Opo. Opo, sir. Pero pag overseas Filipino worker ka, pag hindi ka nagbayad, ay hindi ka makakaalis. Opo, yun po, sir. Right to work po, sir. Maapektuhan po yung right to work. Kaya unconstitutional siya, sir, kasi yung equality po, sir, yung right to equality. And so hindi po equal, sir, sa yung OFW po, sir, mapipilitan silang magbayad kasi hindi sila makakatrabaho. Hindi kagaya po ng mga iba na, kagaya ko po, sir, abogado po ako. Pag hindi po ako magbayad ng PhilHealth, abogado pa rin po ako, sir. At ito yung sinasabi mo na ang constitutional na binabanggit mo. Opo, equality po, sir. Equality. Right to equal protection of the law. Right to equal protection of the law. Equal sir. protection of the law. Salamat, Tony Keith. Next slide, please. Tony Keith, please stay with us. Oh. Next slide. Ngayon po, ito po naman yung OFWs, pagka hindi po sila nagbayad, may missed premiums. Meron silang babayaran na interest compounded monthly. 3% sa ating sea-based migrant workers, 1.5% sa land-based migrant workers. Kaya po pagka sila, tama po ba ako, Attorney Keith, pag nawala sila ng let's say 2 years, 1 year hindi sila nakapagbayad, pag umuwi sila dito at kailangan nilang umalis ulit, meron na po itong compounded interest. Opo, sir, matatambakan po sila ng utang, sir, pag ganun po yun. Hindi, bawal po yan, sir, sa legal interest nga natin, sir, masyadong mataas yan, sir, yung 3%. Kaya nga. So 3% monthly. Opo. Yes, Honorable Dan Fernandez. So aside dun sa nasabi mo, Mr. Chairman, na babayaran na nga nila ng 100% sila na magbabayad. Opo. Tapos meron pa silang penalty. Opo. Hindi, ba pagka sobra po, Attorney Keith, nandito rin po, no, si ni Deputy Speaker Fernandez, umalis ka. 1 year, nagbayad ka. Tapos nagstay ka na more than 1 year, hindi ka pa nakapagbayad ng mga 1 year pa ulit. Yun yung magbabayaran mo yung interest. Tama po ba, Attorney Keith? Opo, sir. Opo. Yun. So masyado ata itong agrabyado ang mga OFW natin na binayaran mo na ng 100%, kapag na-delay ka pa, may penalty ka pa. Yes. Opo, yun po, sir. Agrabyado po talaga sila, sir. Kasi hindi pa nga po sila nakakasweldo, magbabayad pa sila bago umalis. Hindi pa nga sila nakakasweldo, sir. Habang naman yung empleyado, sir, nakasweldo ka, saka ka magbayad. Nung una to, Deputy Speaker Fernandez, hindi ko naintindihan yung sinabi ni Attorney Keith na unconstitutional.
nung nakita ko na yung equal protection of the law at nakita ko yung mga pinupunta niya kahapon, nailinaw sa akin, lalo pa ito, meron pang interest na pinabayaran, dito nailinaw sa akin yung issue na nire-raise ni Attorney Keith at isa sa mga rason kung bakit siya nag-resign. Dahil nga ang sabi niya, bakit kailangan ng OFW ang magbayad sa nagiging mga problema sa PhilHealth? Tama po, Attorney Keith? Opo, sir. Opo, sir. Mga pagwawaldas po, sir. Okay, if I may continue, next slide please. Ito po yung issue na nga. OFWs are required to pay for the whole amount of premium before leaving the country. And OEC shall not be issued without payment. Okay. In effect, failure to pay the full amount of the premium shall deprive the OFWs of their right to work. Tama, Attorney Keith? Yes, sir. Opo, sir. Opo. Tama po yan, sir. Eto ngayon, nagsabi ang Pangulong Duterte. Next slide. Ang sabi ni Presidente, voluntary payment of premiums for OFWs. Tapos pinatigil niya to. Duterte orders PhilHealth, make 3% premium payment of OFWs voluntary. Nung May pa uto, sinabi ng ating Pangulo, no? Dahil lumabas siyang issue na yan, and Attorney Keith, tanong ko nga, May 4, nagsabi ang Pangulo, ano po nangyari dito? Gumawa ulit po sila ng advisory. Yung ganito po yung advisory, sir, payment of contributions voluntary for OFWs, pero naglagay po sila na merong flexible payment. Yung title lang po yung voluntary, pero yung sa laman po ng advisory, magbabayad pa rin po ang OFWs. So ang ibig mo sabihin, sa puntong ito, nilalabag nila mismo ang utos ng ating Pangulo. Opo, sir. Nilalabag po nila yung utos mismo ng Pangulo natin, So, sir. Mr. Opo. Chairman, maputo lang kita. Deputy Speaker Fernandez, next slide lang natin para pakita ko yung pinasabing flexible payment. Yes, please, continue, Deputy Speaker Fernandez. I think, Mr. Chairman, hindi lamang po ang Pangulo ang nilalabag nila dito, kundi nilalabag din po nila ang saligang batas. Kasi yung pagde-deprive mo ng trabaho sa ating mga kababayan, ang constitutional yan. At nakikita natin that ito po ang ginagawang polisiya ng PhilHealth ay tingin ko ay ito na nga yung sinasabi natin kanina again, Mr. Chairman. They're trying to legalize yung mga bagay na hindi naman po dapat. Kaya Mr. Chairman, siguro kung andyan po ang PhilHealth uli, tanungin po natin sila kung patuloy nilang ini-implement ito. Siguro si attorney can answer this kung wala pa ang PhilHealth. Patuloy ba nilang ini-implement itong provision ito ng batas, ng polisiya nila? Attorney Keith, kindly reply. Ngayon pong pandemic, sir, sinabi nila na huwag muna ngayon. Pero pagkatapos ng pandemic, i-implement na po ulit yung itong advisory nila. So ilan taong, attorney? Kasi modus po talaga nila, sir, naggumawa ng policy para yung policy ang magiging defense nila in the future. Ganyan po yung style po nila na nagiging legal defense po nila yan, sir. Pero sila din ang gumawa ng policy. So pagkatapos po ng pandemic, sir, doon na po nila implement yung full implementation ng mandatory, sir. Opo. Opo, sir. Keith, dito po sa flexible payment, di ba, 2,400 ang initial amount. Magkano po yung isa-settle nila in the next 12 months? Kung ano po yung ratio ng sa sweldo nila, sir. Kung ano po yung ratio ng payment nila, sir. Kasi magkakaiba po yung nila, sir, yung bayarin ng bawat OFW. So pagka sumisweldo ako ng assuming na lang 30,000 pesos, ang babayaran ko po dyan nasa mga 30,000, 3,000, mga 1,000. 900 a month ang babayaran ko. Opo, sir. Opo. Okay. Tapos, wala naman ako nakukuhang benepisyo dahil nasa abroad ako, hindi ko rin magagamit ang PhilHealth ko doon. Yun nga po, sir. Yan nga din po ang isang pan ko, sir. Bakit sila masyadong tinututukan yung OFW, sir? Kaya yun nga po ang naisip ko dyan, sir, kasi inimbestigahan ko po, yan po ang gagamitin nilang pantapal nila sa nawawaldas nilang pera, sir. Attorney, may tanong lang ako with regards to that issue. Kasi alam naman natin na napakadami ng ating OFW. Yung contribution nila sa PhilHealth, ilan ba
Ilang billion ba ang contribution ng ng mga OFW natin? Kung sa rough estimates, yung pinaka-minimum, sir, is 3 million times 3,000, sir. 3 million times 3,000. 160 lang. Almost 9 billion? Opo, sir, opo. Mga ganun, rough estimate ko lang po yan, sir. So, Mr. Chair, napakalaking bagay po yun na kung nagko-contribute po ang ating pong mga OFW ng almost 9 billion. Tapos naman po ay hindi naman nila masyado nagagamit dahil nasa abroad din po sila. Para atang napakasakit sa kanila, nagko-contribute sila sa mga may sakit natin, pero nananakaw naman yung pera. Deputy Speaker Fernandez, may we ask General Morales to react? We now see the PhilHealth with us. General Morales, kindly reply. Yes, Mr. Chairman. I deny what Attorney Kit, he does not know what he... Itong topic ko na to, Kindly unmute General Morales, please. Go ahead, General Morales. Hello. Ayan po. Unang-una, this topic is being discussed sa Oversight Committee ng both Senate at House. At yung implementation ng collection, sinuspend natin yan. Hindi tayo nagko-collecta sa mga OFWs. Ngunit, meron kasi mga OFWs na voluntary na nagbabayad yan. So ayaw naman natin silang i-turn away kung gusto nila magbayad. Dahil siguro nakakaluwag pa sila ngayon, for whatever reason, nagbabayad sila. Ngayon yung Overseas Employment Certificate, 2015 pa hindi na na-implement yun. Wala saysay yung nagbabayad ng premium bago makaalis ang OFW. Yun mga penalties naman tsaka yung mga increases ng premium, yun ay naaayon sa batas na siya nga ang pinag-uusapan ngayon sa Oversight Committees of both Senate and the House. Ayun sa OFW membership market, sa milyon-milyon na OFWs abroad, 360,000 lang ang registered. Yung 360,000 na ito, last year, nakolektahan natin ng 1.02 billion na premium. At last year, nakapagbayad tayo ng benepisyo para sa mga OFW at ang kanilang mga dependent ng 1.86 billion. So, na-subsidize yung mga OFWs natin. Kasi, meron silang naiwan mga dependents dito, ang I think 70% ng claimants ay dependents ng OFWs dito sa Pilipinas. So yun ang overall picture ng OFWs. Wala kinalaman ang PhilHealth kung ano ang status na gagawin dito. Ito ay nasa batas at it is still under discussion sa oversight committees of both both the Senate and the House. Yes, the Deputy Speaker. General Ramos, correct me if I'm wrong, nadinig ko sa iyo na sinabi mo na ang registered OFW na sa PhilHealth ay umaabot lamang ng 360,000. Is that right? 360,000 OFWs? Ang nagbabayad ay 322,000. Ang nagbabayad sa 3.6 million. So ang nagbabayad po sa PhilHealth na mga OFWs ay 360,000 lamang. Correct po ba to? 322,000 ang nagbabayad, 3.6 million po ang registered. Okay, so Mr. Chairman, General Morales, can you kindly submit to this honorable committee yung pong total registered OFW who have paid sa PhilHealth na 322,000. Na out of these 322,000 registered OFW na nagbayad, lahat po to voluntarily, Mr. Chairman. Opo. Okay. Can you also submit to us
General Morales, yung listahan ng mga OFW that have paid voluntarily nung kanila pong premium. Kasi po, marami pong nagko-complain sa atin that they are forced to not to leave the country dahil nga po hindi sila makakuha ng kanilang certificate. Pero kung makikita po natin that they have paid voluntarily, no? Voluntarily talaga, nagbayad sila ng kanilang premium. Eh, tingin ko wala tayong problema. Pero kung hindi po sila voluntarily nagbayad at kumbaga ay naging necessity na lang po sa kanila dahil nga po hindi sila makakaalis, eh malaking problema to, Mr. Chairman. Yes. General Morales, I think hindi naman po namin sinisisi sa inyo yung problema dito sa OFW except that the President said isuspend po muna natin. Tama po ba, General Morales? Suspend the collection. Tama. Opo. Ngayon po, dito sa batas, talaga pong mali. Kasi dati ho, voluntary, ngayon ginawa ng mandated, mandatory, plus hindi sila makakapagtrabaho based on our guidelines. Tama po ba, General Morales? Tama po. Okay, so with that, General Morales, I think ang klaro lang dito, magkaisa tayo, huwag natin pahirapan ng ating OFWs, i-review natin itong batas, at sa pangkasalukuyang panahon na yung pong binanggit nyo, General Morales, hindi muna kayo maniningil at hindi i-require yung clearance para naman maging maluwag sa ating OFWs. Opo. So, can we now go to the Honorable Castro? Okay, Castro? ano lang, reminder lang, Mr. Chairman, tapos na rin naman po ako sa pagtatanong ko. Yun pong, kahit na po, Mr. Chairman, General Morales, na tayo po ay nasa sitwasyon ng case rate. Ang kahilingan po namin dito sa Kongreso ay magkaroon po tayo ng maliwanag na parameters with regards dun sa tinatawag natin na performance base nila. Na sana po, Mr. Chairman, magkaroon kayo ng daily record. Hindi po kailangan dito ang tinatawag po nating technical system that gusto niyo pong sabihin sa amin na kailangan pa po nating mag-hire ng mga technical people. Ito po ay pwedeng manual na ginagawa na ng mga hospital. Para na sa ganoon, ang regional directors natin at yung kanilang mga PhilHealth coordinators sa bawat hospital, meron tayo ng daily record nila. Signed by the nurses, signed by the doctors, signed by the administrator of the hospital. Para na sa ganon, Mr. Chairman, mababase po natin, makikita natin yung mga tama at mali dito. At dito naman po, Mr. Chairman, nire-reiterate ko lamang po yung listahan ng mga OFW who have paid voluntarily ng kanilang premium. Yun lamang po, Mr. Chairman, at marami po salamat. Thank you, Deputy Speaker Fernandez. Please stay. No? We still have time before the session will be called. The Honorable Castro is recognized. Honorable Franz Castro is recognized. Nandito po ba? We'd just like to recognize the Honorable Brosas who is here also with us on the floor. Oh, yes, I see the Honorable Castro. Honorable Castro, please proceed. Yes, Mr. Chair. Thank you very much po. Time, no? Ito po, isa po sa, pwede ko po bang tanungin yung ating PhilHealth, kung sino man po yung in charge doon sa pagre-reimburse po sa ating mga ospital. So, unang tanong po, nati-check po ba natin item by item yung mga mga reimbursement po ng mga ospital natin, Mr. Chair? Honorable Castro? Yes po, Mr. Chair. Tanong po natin sa ating PhilHealth. So, paano po yung kanilang verification, checking, noong mga reimbursement po ng bawat hospital? Reimbursement. Per case. So, paano po natin na-verify kung totoo ba yan, overpriced ba yan, o guni-guni lang, gawa-gawa lang po yan? So, how do we monitor po? Verify? Yes, Mr. Chair, Honorable Congresswoman Castro, can I defer to Dr. Pargas who can be able to explain the reimbursement, pag-check ko sa reimbursement ng mga claims ng mga underlying. VP Dr. Vargas recognized. Yes, Mr. Chair.
Magandang hapon po, Madam Congressman Castro. Opo, ang atin pong pagpaprocess ng claims, unang-una yan po ay pinafile sa atin ng hospital electronically, and then yan po ay dumadaan sa ating mga adjudicators para po ma-check yung lahat ng forms. Kasama po doon sa forms na yan yung ating mga claims form 1, yun po yung nakalagay yung personal data ng mga pasyente, yung pong ating claims form 2, kung saan nakalagay po yung mga diagnosis at pangalan ng mga doktor at ospital. Tapos kasama po yung claims form 4 na kung saan naman po nakalagay yung mga history ng pasyente ng pagkasakit. Diyan din po nakalagay yung mga gamot na ibinigay, mga diagnostics na ibinigay at ginawa. At nadoon din po kasama yung ating statement of accounts. Pagdating naman po dito sa bago natin, sa COVID packages, idinagdag po natin na makuha yung itemized billing charges para po na-check natin. From adjudicator, dumadaan din po yan sa medical evaluator natin para makita po kung tama po or appropriate yung mga ginawang treatment binigay, kasama na rin po sa evaluation yung diagnosis. And then after that po, kung may mga hindi po may pagkukulang, ito po ibabalik natin sa ospital. Kung ito naman po ay maayos, ito po ay papunta dun sa ating mga para po mabayadan at magawan po ng tinatawag natin na voucher, and then later on po, pumapasok na po sa ospital yung payment natin through an automatic crediting po sa kanilang bank account. Kung ito naman po ay upon evaluation ay hindi po dapat bayadan, hindi po sumunod sa ating mga regulations, ito po ay maaring or dinideny po ng ating mga evaluators. Okay, thank you po, no? So, ganun po pala ka-tedious yung process. So, nakikita natin, so kung paano nyo po nalalaman kung ito po ay talagang ginamit sa pasyente o hindi? Yung mga gamot, yung mga overpriced na ginagawa ng mga private hospitals. Kasi meron akong case dito, Mr. Chair. Tignan niyo po, isang case dito, isang private hospital sa Quezon City. Ang namatay na po ito, no? Panahon ng COVID. Ang kanyang bill ay 746,443.18. Isa lang po itong isa lang po itong delivery service man. Na-atake po siya 746,000 sa isang 7 araw. Kung ibig sabihin nun, magkano po per day? 100,000 per day ang card ng isang ospital, 100,000 pesos per day. At nakalagay dito, Mr. Chair, PhilHealth benefits, 333,519. So kung yun po ang net reimburse sa PhilHealth nitong ospital na ito, so paano nyo check itong 333,519 ito? Vis-a-vis doon sa mga cases na mga pricing natin, Mr. Chair. So, kung titignan po ito, ako dito titignan ko po ito, no? Very anomalous po itong ganitong bill ng isang pasyente po natin na namatay na. Kapitbahay ko po ito. Pero nyo po, Mr. Chair, pharmacy, 200,000. Isolation po, 19, 180,000 pesos, 671. Kung pong professional fee, 142,658. Ayan. So, alam niyo po yung kapitbahay ko ito, may utang pa nga ito na another 150,000 dahil dito. So, paano nyo na-check po? Alam po kung nagagamit lahat ng pharmacy, itong 200,000, itong isolation na to, itong professional fee na to. So, paano nyo check po? Mr. Chair, Congresswoman Castro, ma'am, ano po, katulad po ng nabanggit natin, especially pagdating po dito sa COVID cases, kasama po sa nire-require natin na ma-submit ng mga ospital yung itemized billing charges para po na-check po natin
yung mga ibinibigay pagdating po dito sa paggagamot nung nabanggit nyo na sakit. Katulad po nung nabanggit ninyo na 333,000, mukhang ang naging konsiderasyon po sa kanya is yung pong ating moderate COVID pneumonia, which is the 333, the critical pneumonia, which is around 333,000 yung package po natin. Doon po sa presyo ng mga ospital, wala po tayong control. Pero meron po tayong control na inilagay sa polisiya pagdating sa COVID na dapat po ay no co-payment. Dapat po ay walang sisingilin kung excess ang bill ng ospital para po doon sa diagnosis ng ating or doon sa equivalent package na ibinibigay natin. Ito po yung sasagot doon sa sinasabi natin na kung may pagkakataon naman na mayroon pong mas mababang bill pero nagbayad tayo ng mas malaki, doon po dapat pumapasok yung sinasabi natin na nagkakaroon ng averaging. So dapat din po natin ma-check, Madam Congresswoman, yung hospital because according to our current policy po, dapat po ay no co-payment siya, especially kung doon sa standards po natin sa COVID pumasok yung hospital, yung pasyente. Okay, dagdag na informasyon pa, Mr. Chair, ha? Ang pasyente na ito, hindi po siya COVID. Negative po siya. So, ang presyo sa kanya ay 180,000 sa COVID. Hindi rin po siya pneumonia. So, ganun kalaki yung sinisingil. Hindi rin siya pneumonia. Siningil siya ng 700,000. Tapos, kayo po, magbabayad kayo ng 333,519 dito. So, kaya nga, humingi sa akin ng tulong itong pasyente na ito na kapitbahay natin. Inano po natin yung ospital na inano ko pa nga iimbestigahan natin itong ginawang hilig nito. Alam niyo po, bigla pong binigay yung death certificate at lahat ng So, hindi na natin alam kung paano binayaran. So, Mr. Chair, ipa-follow up po itong taon na to, itong pasyente na ito, no? Kung talagang binayaran ng PhilHealth itong 333,000 na ito sa ospital. Kasi kagaya na nga sinabi ng taga PhilHealth po, Mr. Chair, wala tayong control sa mga private hospitals. Whether kung i-overprice man niya yung mga services niya, yung mga pharmacy, yung mga medicines niya, wala ring control ang ating PhilHealth. So doon nagkakaroon tayo, Mr. Chair, ng mga overpayment, deplete yung ating pondo para sa PhilHealth, para sa iba pang mga pangangailangan ng mga pasyente. So tama nga, Mr. Chair, na I am on the nagaano po ako na sana nga buwagin na tong PhilHealth na to dahil hindi naman nila na-check at yung pondo ibinibigay dito ay dali na lang sa mga ospital natin para mas mapakinabangan pa ng mas nakararaming mamamayan. Last na, Mr. Chair, may utang sa akin ng PhilHealth. Kaugnay ng kanilang guidelines ng mga teacher na gustong magpa-check up. Yung sinasabi nating primary check up. Meron pa po asa na po yun, Mr. Chair, yung sinasabi kong guidelines ng mga teachers po sa PhilHealth. Mr. Chair, we will check po and we shall provide the Honorable Congresswoman Castro with the requested document. Kailan po? Pwede nyo bang ibigay na hard copy sa akin sa office ko po, Mr. Chair? Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes po, Madam Congresswoman Castro. Kailan po, Mr. Chair? We will check po today and if we can submit it by tomorrow po. Okay, thank you po, Mr. Chair. Last na po, isa po sa mga pinoproblema ngayon ng mga teachers natin sa opening ng klase ay ngayon po, Mr. Chair, may mga report na po kami ng mga pasyente ng COVID-19 na mga teachers. Nakakalungkot man kung sabihin ito. So, paano po kaya yung arrangement
sa PhilHealth sa mga teachers natin may mga COVID patient po, Mr. Meron po bang lane ang teachers natin sa PhilHealth kaugnay noong pag-avail nila nung medical services sa PhilHealth? Mr. Chair, Madam Congresswoman Castro, with regard to confinements po and for PhilHealth benefits, particularly for COVID, ang atin naman pong ruling is dapat po automatic na kinakaltas ang benepisyo. And then it is the hospital who shall be filing for reimbursement po para dun sa claim sa atin. Okay, sige po antayin ko po yung Mr. Chair, yung naantay ko po yung documents. At sana Yes, po, Madam Chair. sinasabi naman po ng mga teachers natin na sana po in times of needs, yung mga pangangailangang medical, hindi lang sa sarili nila, kundi sa kanilang pamilya, ay nandyan yung PhilHealth para sa ating mga teachers. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Honorable Castro. I'd now like to recognize the Honorable Brosas for her quick manifestation. So thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, quick manifestation na lang since hindi na ako makakapagsalita because we will start in a few minutes ng ating plenary. So, Mr. Chair, ang PhilHealth po ngayon ay humihingi ng added government subsidy, 'di ba? Tapos meron siyang 63 billion na sin taxes, meron siyang 77 billion na premium contributions. Tapos ngayon, siya yung nakauna sa COVID response, supposedly, no? Pero nakita naman natin kanina sa pag-uusap kung gaano may sakit ang PhilHealth sa ngayon dahil sa mga usapin ng fraud and corruption. Mr. Chair, bilang manifestasyon, nais kong humingi ng mga ilan pang mga papeles, dokumento, no, sa PhilHealth para po sa susunod kong pagtatanong. Yung isa po ay tungkol sa inaprubahan, Mr. Chair, na proposal ng PhilHealth nila President Morales ng HiDoc Incorporated. No? Ito po yung web application sa PhilHealth. So, I may need yung mga papers po dyan. Tapos, yung interim reimbursement mechanisms, yung mga hospital po at mga health facilities, birthing homes, infirmaries, dialysis centers, yung listahan po ng mga ito na pinagbigyan nila, nag-release sila ng financial aid noong March 30, 2020. And if possible, yung buong report po kung meron na kaugnay dito sa interim reimbursement mechanism. And Mr. Chair, I understand sa panahon pa ni Secretary Ubial, merong IT committee ang PhilHealth. Gusto po naming malaman kung sino yung kailan ito nawala, sino ang nagpawala. And I understand din, dapat 18 or ilan na po ba yung ilan na yung board ngayon ng PhilHealth. May we know kung ilan yung board ng PhilHealth and kung may minutes po kayo nung time na inaprubahan yung HiDoc at saka yung iba pang mga usapin ng IRM, gusto po naming malaman. If you can possibly submit to us, to this committee po, through the chairman, yung mga papeles nung naging mga pag-uusap at decisions ninyo, lalong-lalo na itong panahon ng COVID response. Honorable Brosas, if I may clarify, ang mga documents po na nire-request from PhilHealth, number 1, all documents referring to the interim reimbursement mechanism. Number 2, yung committee po on IT that was formed at ano nangyari dito, the current membership of the board,
and all the discussions on IT. Yes, yes, Mr. Chair. Uh, And s- PhilHealth so ordered, the COMSEC is directed to secure the documents from PhilHealth, so ordered. yes, and lastly, Mr. Chair, medyo nakakabahala po sa amin talaga ito kasi yung gusto talaga ng Makabayan Block o panawagan namin na sa hospital idiretso ang mga pondo, lalong pinagtitibay na hindi dapat nasa PhilHealth yung pondo ng mga mahihirap nating mamamayan. Na dapat ang health services ay direct talaga sa mahihirap at direkta sa ospital. Yung pinag-uusapan po nating mga kurakot or mga pera no ng PhilHealth, yung bilyong-bilyong nawawala sa PhilHealth on fraud and corruption, katumbas po nito yung pondo ng MOOE ng maraming public hospitals eh. Kaya actually, kasama din po sa panawagan namin na dapat medical experts din, kung meron man tayong ilalagay no, sa ating mga ahensya, medical experts din ang ilagay natin. Para nang sa ganon, talagang natutugunan yung pangangailangan ng ating mga mamamayan. At patuloy din kaming nanawagan kanina nung pinag-usapan natin yung usapin ng universal healthcare dahil meron po kaming amendments dyan kaugnay sa against po kami sa mandatory PhilHealth premium hike lalo na ngayon. Ano? Matagal po namin yung ipinapanawagan kasi alam namin yung hirap na dinanas ng mga OFWs natin. So, yun Mr. Chair, yung mga ipapaalala ko na lang yung mga documents na kailangan para sa if possible po, ay maunang makapagtanong sa susunod na hearing, Mr. Chair. And Mr. Chair, baka sakali din, patawag natin sino po yung isang name, si Kabading, na nagsalita kaugnay sa, na mga nagsalita kaugnay sa fraud sa PhilHealth. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Honorable Brosas, for that. And General Morales, if we can request you to submit to us all the documents that I requested. General? Yes, Mr. Chairman, we will submit the requirements. General Morales, kanina rin po, ni-request ko kung pwede po yung mga official po natin down to the regional vice presidents. Pag-submitin natin ang salin, General, para makatulong kami doon sa investigasyon din ninyo sa mga executive officials, General. Yes, Mr. Chairman, we will comply. This Mr. is Chair. 2019 salin po, no? Latest. Thank you, General. Yes, Congressman Alvarado is recognized. Mr. Chair, si General Morales, tama po ba? Ilang buwan na po kayo sa PhilHealth, General? 13 months po from July 2019 up to today po. Kung basta bata ay sanggol pa lang si General sa PhilHealth. Ngunit napakarami po nating nakikitang problema sa PhilHealth. Hindi naman po ito lahat sakop ni General Morales. At sana po, General Morales, sa inyong pamumuno, kasama po ang committee ito, ay maitama po natin lahat ng nakikita nyong mali. Ito pong committee ito, itong Committee ng Public Accounts, ang House of the People sa pangunguna ni Speaker Alan Cayetano, ay katulong ng PhilHealth na maghanap ng mabubuting paraan upang maitama yung mga nakikita natin na mali sa loob ng PhilHealth. Alam po natin na masyadong mabilis yung isang taon at isang buwan para linisin lahat ng sakit, problema sa sistema at korupsyon sa loob ng PhilHealth. Pero kami po, General Morales, ay naniniwala na kung inyo pong pag-iibayuhin pa, sa kabila po na may COVID-19 pa tayo na pandemic, kung inyong pag-iibayuhin pa ang inyong trabaho, hindi kayo susuko na humanap ng paraan upang maibigay yung dapat talagang matanggap ng taong bayan, ay magiging malinis at maayos ang serbisyo ng PhilHealth. Iyan po ang ugat ng hearing na ito sa House of the People
iyan po ang ninanais ng inyong kuya at ng inyong speaker, Alan Cayetano. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Congressman Alvarado. Deputy Speaker Fernandez. Mr. Chairman, maraming po salamat. Maikli lang po to. General Morales, we are not personally against you, no? We are just protecting the PhilHealth institution. Alam naman natin na yung institution ng PhilHealth, yung layunin ay maganda. But there are certain personalities in PhilHealth that making this hard for all of us, especially yung ating mga PhilHealth members. And we are one with you, General Morales, in this fight, considering that your stay there is 1 year and 3 months pa lang pala. And rest assured that we will be working hard in order to really fight these corrupt people who are, we believe, ay andyan lamang sa tabi ng mga institusyon natin. So, with this, Mr. Chairman, ay sana ipagpatuloy po natin ang investigasyon para makita po natin talaga kung sino po talaga ang may sala. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you so much, Deputy Speaker Fernandez. In ending, bago tayo mag-session ngayong hapon, General Morales, hindi po ako nagkulang sa inyo noong po budget hearing. Una po tayong magkita. Even without the COA report. Wala pa hong COA report noon. Kauna-unahan sa kasaysayan ng ating, sa aking pagiging kongresista na ang isang ahensyang walang COA report ipinasa. At yan po, kasama ba din si Secretary Abisado, pinagbigyan po natin yan. Base rates ang ugat ng sindikato sa loob ng PhilHealth. So with that, magtutuloy pa rin po naman tayo ng mga hearings. We would like to thank the Honorable Brosas, Congressman Alvarado, Congressman Deputy Speaker Fernandez at lahat po ng mga kasama natin sa Zoom. All our guests, PhilHealth led by General Morales, Attorney Keith is also there, COA, Commissioner Tuason at lahat po ng ating mga kasama. Maraming salamat po sa inyong lahat. Session suspended.